Magandang gabi po sa atin lahat. Ako po si Brother Dino Diaz, isa pong apologista po ng Baptist Church. At malaking kagalakan po natin ngayon na muling makakausap natin si Brother Alvin Gitamundok, isang chief apologist po ng Roman Catholic Church. Nawa po ay inyo po kaming samahan sa magiging matalinong pag-uusap, no? Mag-aralan lang po tayo mga kapatid, hindi po kami mag-aaway at di po na dapat namin pinag-aawayan ito. Kundi aming pinag-uusapan na magiging magandang talakayan ngayong gabi. God bless po at magandang gabi sa lahat. Good evening sa ating lahat, sa ating moderator at operator dito sa Masters Defenders Debating Platform, si Brad Sammy at si Brad Dino Diaz ng Baptist Church, ating katunggali ngayon, ating kausap, si Brad AJ, si Sis, at sa iba pang listeners at viewers sa gabi natin ito, although late na tayo, 9:30, pero salamat sa Diyos at natuloy pa rin. So I hope na marami tayong matutunan dito. I am Brother Alvin Gitamundok, Bishop Delegated Roman Catholic Apologist. Bilang negative side ngayon sa talakayan namin, napapatunayan ni Bladino na maraming kontradiksyon na aral na tinuturo ang Simbahang Katoliko. Ako naman negatibo. By the way, I debate hindi po para magkundina sa ating mga hindi Katoliko na mga kaibigan, kundi ilahad lang at i-share lang, ibahagi lang ang katotohanan taglay ng Simbahang Katoliko. Brad Sammy? Sige. Ayun, sa ulitin po, magandang gabi po sa atin lahat. Noong paksa po ang aming napag-usapan ni Brother Alvin, papatunayan ko na maraming kontra-kontrahan o contradiction of Catholic, no? Dito, ano ho ba, magsisimula po tayo mga kapatid sa contradiction. Ano po ba yung contradiction? Sabi po ni Miriam, act or an instance of contradicting, no? O proposition, statement, or phrase that asserts or implies both the truth and falsity of something. No? So magkakontrahan po ito, may tama at hindi tama, at may hindi tama at mayroong tama, or mayroong hindi maaaring tama, no? Ano po bang ibig sabihin sa Tagalog? Ito po ba'y salungatan, no? Salungatang pahayag o salungatang aral po, no? Tulad na lamang po sa aral po ng, pwede ba pa-post mo na Brother Sammy yung screen na send ko sa iyo? Yung aking presentation. Sige. Yung number 1. Sige, so ipapatuloy po natin. Meron pong aral yung God died, no? Ang Catholic. So nakuha po natin ito dito sa Catholic answer po mga kapatid. Titingnan po natin. Hindi ma-play. God died. Ang sabi po dito, if God is immortal, by Tim Staples, no? If God is immortal, how can we say He died? Sabi po dito,
the questions comes not only from skeptics on the outside, but also from the Catholics. No, sabi po dito, but also from the Catholics. Ang tanong niya po dito, did God die? Was God buried? Ang sagot niya, that short answer to both this question is yes. Yes daw, namamatay daw ang Diyos. But before giving reasons, no, for this belief, we must remember that the incarnation is one of the greatest among the mysteries essential to our Catholic faith. According daw sa kanilang pananampalataya na ang Diyos ay namamatay, mga kapatid, no? Great indeed, with confess, is the mystery of our religion. So yun daw, misteryo daw po ng kanilang pananampalataya. Bakit po nagkakaroon po ito ng kontrahan? Malinaw po ang sinasabi, mga kapatid, dito po sa Magandang Balita Biblia, na sa Catholic din naman po ito, na sinasabi po, no, sa 1 Timothy chapter 1 verse 17. Ganito po ang ating mababasa, mga kapatid. Samahan po ninyo ako. 1:17. Ang sabi po ng Biblia ay ganito. Purihin natin at luwalhatiin magpakailanman ang isang Diyos, haring walang hanggang, kamatayan at din nakikita. Amen. Alin daw po? Yung Diyos daw po, yung iisang Diyos, haring walang hanggan, walang kamatayan. Yung Diyos daw po ay walang kamatayan. So nagkakaroon po ng kontrahan ito, mga kaibigan at kapatid, na ang Diyos daw po ay namatay according po sa kanilang website. Tapos ang sabi naman sa Biblia, ito ay walang kamatayan. Ang cross-reference natin ay nasa 1 Timothy chapter 6 verse 16. So dito naman po, mga kapatid, no, ang pangalawa po, dahil hindi pa rin nakita sa screen, no, ang pangalawa, yung sa nobina po, no? Yung sa nobina ni Senyora, Entra Senyora de Salvacion, sa page, ano ba itong page? Sa page 6, no? Ganito po ang ating mababasa, ikaw, ang hari nga babayi, nga sang sala, wala mahilabti, gin sa ulo ka ginabi-abi, kay matinabangon ka nga labi. So dito ay pinapahayag po, tinawag po si Maria na hari na babae. So dito rin po sa page 16, tinawag din po dito sa kabila, mga kapatid, na si Maria po buot kunta mahigugma, sabi po dito, ang bugos kong kinabuhi kay maayo nga iloy kag reyna nga hamili. Si Maria ay tinawag din po sa kabilang page na reyna. So nagkakontrahan po, si alin ba talaga yung tama? Si Maria ba ay hari o si Maria po ba ay reyna? Dahil po 10 minutes lamang po ito, Entra Senyora de Salvacion, at meron din po mga author ito at meron din po contact at saka address din po ito kung sakaling hingiin ni Brother Alvin po ito, mga kapatid, no? Ang sabi po sa Bible, no, in Galatians chapter tingnan po natin ang Bible natin. Galatians chapter 1 verse 9. No, ganito po. In Galatians chapter 1 verse 9, sabi po dito, mga kapatid, kung magturo ka, no, ako na babasahin ng anawan natin. Okay, babasahin na nga natin. Sinabi na namin sa inyo noon at muli, kung sasabihin kung may mangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos, no? Yung mangaral daw po ng ibang katuruan na hindi tinuro po ng ating mga apostol, ng ating Panginoon, ito daw ay susumpain po ng Diyos. At ito pong tumuturo po kay Maria na siya po ay reyna po ng langit at siya din po ay yung haring babae, hindi po matatagpuan ito sa Biblia, mga kapatid. So sa makatuwid, ito po ay bukod sa katuruan po ng ating mga apostol at ating Panginoong Hesus, no? So ayan po, nabigyan po natin ng linaw, mga kapatid, no? Nagkakaroon po ng kontrahan, hindi ito katuruan ng ating Panginoon, no?
Dito naman sa Nobina ni Pedro, ang sabi naman po dito sa page 2, no? Senior Pedro, Nobina sa Himayaon nga, Apostol Senior San Pedro sa page 2. Ganito ang ating mababasa. Tungod sa mga bagay kag hamili nga kabansagan nga gintugot sa mga halangdon nga apostol nga si San Pedro nga amoy pinahamtang mo nga pamunuan sang iban nga mga apostoles kag pangulo sang bilog nga Santa Iglesia. So dito po na napahayag po mga kapatid, yung head daw po ng church, no, ay si Pedro. No, yung head ng church ay si Pedro. So hindi din po ito matatagpuan po sa Biblia. Alin po ba ang katuruan, no? Ang Biblia po ng Katoliko, babasahin po natin dito po mga kapatid, no, sa Ephesians chapter 5 verse 23. Pabilis lang pong oras natin ha, kami medyo binamadali natin. Ephesians chapter 5 verse 23, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan at siyang tagapagligtas. Sino daw po ang ulo ng iglesia? Yan po ay si Kristo po, hindi po si Pedro. So nagkakaroon po mga kapatid ng kontrahan. Ang ulo na tinuturo ng banal na kasulatan ay si Kristo at hindi po si Pedro. Linawin po natin dito sa ating English po, English King James, kung ano bang nakalagay po dito mga kapatid, no? Tingnan po natin sa Ephesians chapter 5 verse 23. Tingnan po natin. Baka mali pong salin sa English. Tingnan po natin. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. Si Kristo pa rin po talagang tinutukoy, kahit po sa English translation, sa King James po, na head po ng church, hindi po si Peter. So nagkakaroon po ng kontrahan. Pang-apat nating batayan, Nobina po ni Lucia. Ito tingnan po natin. Nobina ni Santa Lucia. Sa page, ano bang page ito? Page 5 and page 6. Ganito po. Utod ko nga Lucia, kag tinudlo ka nga pagkamartir, tungod sa imo esposo nga si Jesus. Ang asawa daw po, no, ni Lucia. Sige ba, thank you. No, ang asawa daw po ni Lucia, tinuturo po dito ay si Jesus. No, ayon po sa page 5 ng ating aklat na maliit. Pagdating po sa page 6, ganito naman po. Santa Agida, ang pag-ayo sang balatian sang imo iloy sa pagbalos sang amo kadako nga mga kaayuhan sa imo esposo nga si Jesus. Sino ba talaga yung tunay na asawa po ng ating Panginoong Jesus o ng Jesus po ng ating kaibigang si Brad Alvin? No? Si Agida o si Lucia? So nagkakaroon po ng kontrahan mga kapatid, no? Pero po sa Ephesians chapter 5 verse 23, makikita po talaga natin na sapagkat ang lalaki pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. So dito po inhalintulad po yung pag-aasawa. Ang lalaki, asawa niya daw po, tinutukoy yung babae, at yung si Kristo ay ganon din po yung relation, no, na parang asawa din po yung iglesia. Iglesia pong tinutukoy. Dito naman po sa kanila, si Agida, bukod naman po, at saka si Lucia, bukod naman po. So ito po ating batayan mga kapatid na nagkukontrahan po talaga itong katuruan po ito. No? Dito naman po sa number 5, dating batayan, si Nobina ni Ramon. Okay. Sige po. Yes, Mr. Moderator Badsami, I'm ready.
Okay, maraming salamat Badsami at Bradino Diaz ng Baptist. Unang kong tanong sa iyo, my first question is, pinagkontra mo yung nobena ni Santa Lucia na sinabi dyan sa pahina 5 at 6 na si Lucia asawa ni Jesus. At saka naman sa kabila naman na page, si Ageda naman asawa din ni Jesus. So parang pinalabas mo magkakontra. So ang tanong ko sa iyo, sa Biblia, hindi ba pwede na ang iglesia, marami ang kasama, lalaki at babae, tinuturing na asawa ni Jesus tayong lahat? Hindi ba pwede sa Biblia? Yes or no? No po, no, wala pong sinasabi lalaki at babae sa iglesia ay tinuturing asawa po ni Jesus. Kundi dito po sa aklat po ninyo na si Agida at si Lucia ay isang asawa at isang asawa din yung iba. Yung isa, so nagkakaroon po ng kontrahan. Pag sinabing asawa, iisa. Ang iglesia po ay katawan, iisa po ang tinutukoy ng asawa, hindi po doon individual asawa. Next question, Brother Alvin. Next question. Sabi mo, hindi. So, categorical lang sagot mo, no. So, ang sunod mo na follow-up question sa iyo, di ba tinalata mo kanina, Efesos 5:23 hanggang sa baba, 32, di ba sinasabi doon sa chapter at sa talata mo, ng iglesia, ibig sabihin, kasama tayo, lalaki at babae, tinuturing na asawa ni Kristo. Si Kristo naman, yung mister o asawa din na lalaki ng iglesia, tinutukoy doon, yes or no? Kasi po dito sa 23, verse 23, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the body, the church. Hindi po sinabi niya individual. Wala pong ganon, kundi singular po yan, body. Next question. Kaya nga, next question. Kaya nga, yung iglesia, hindi ba yun kasama lalaki at babae? Tinuturing dito, pati yung babae na asawa at lalaki na asawa, as a class, as a group, as a church, maging asawa ni Kristo, si Kristo yung mister, husband, di ba tinutukoy dito, Efesos 5:23? Yes or no? Disagree po ako kasi po hindi po tinutukoy individual po dito, kundi yan po ay isa, katawan po ni Kristo. At dito po sa inyong aklat po ay individual po ito, kaya nakakaroon po ng kontrahan, Brother Alvin. Next question. Next question, basahin ko muna as a premise, Mr. Moderator, Badsami, sa talatang 21 hanggang 23, no? Kunti lang naman, as a premise. Efesos 5:21, 22, 23, sabi ni San Pablo Apostol, napasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa, ibig sabihin mister, lalaki, na gaya ng sa Panginoon. 23, konklusyon, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawang babae, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, based on this premise, Bradino Diaz ng Baptist, individual naman pala isa't isa, kinilala yung asawang babae, kinilala yung asawang lalaki, constituting the whole church. May individual din pala sa loob ng iglesia. So ngayon, naaminin mo na nagsinungaling ka pala sa amin. Yes or no? Nagsinungaling ka? No po, hindi po ako nagsisinungaling. Unang-una po, makikita natin dito, individual ang tinutukoy dito. Yung mga babae, pasakop sa kanya-kanyang asawa. Hindi po sinabi dito na ang church ay may kanya-kanya individual na asawa si Kristo. Kaya magkaiba po yung premise niyan, Brad Alvin. At dito nga po nakontrahan po sa inyong aklat ni Nabina kay Lucia. Kasi individual pong tinutukoy na asawa po ni Kristo dito. Kaya magkaiba po yung premise. So, next question po. Next question. Kaya nga, salamat na dinamin mo na individual ito, isa't isa dito, isang babae na asawa, isang lalaki na asawa, kaya may individual talaga dito. Kanina sabi mo, buong iglesia to walang individual tulad ng Lucia at Ageda. So ngayon ang tanong ko sa iyo, di ba sa recorded video dito na hindi mo inamin sa una kong tanong, sabi mo hindi to individual kasi buong iglesia, while kay Ageda at kay Lucia individual. Ngayon naman, individual pala. So ngayon, nagsinungaling ka, ikaw pala nagkontrahan ngayon. Kanina, hindi daw individual, ngayon naman individual. So nagkontrahan ka pala ngayon, yes or no?
Sagot. No, no po, hindi pa ako nagkukontra. Nagsabi kong individual, yung may kanya-kanyang asawa, pasakop kayo sa inyo kanya-kanyang asawa. So tumutukoy po yun sa individual. Hindi naman pwede na isa ang ating asawa. No, individual pong tinutukoy. Pero sa church po, katawan po yung asawa ni Kristo po. So magkaiba po sa individual na tinutukoy po ni Lucia. Na si Kristo talaga tinutukoy. Okay, sunod na tanong, di ba ang isa't asawa dito na babae na mayroon din silang mister na lalaki, lalaking asawa dito sa iglesia sa 21, 22, 23 ng Efeso 5, individual din sila, asawa din sila ni Kristo? Yes or no? Tulad na Ageda at Lucia, yes or no? Nasawa din sila ni Kristo, hindi lang asawa sa kanilang asawang lalaki. Yes or no? No. No, Brad Alvin, kasi tinutukoy doon na asawa, yung katawan, which is church. Si Lucia, individual ito eh. So, hindi talaga siya aangkop na magiging tama po yung inyong katuruan. Nagkakaroon talaga siya ng contradiction. No? Si Agida, sinulo lang talaga ni Agida. Sige po. Okay. Sunod na tanong, dito sa 21-22, inyong sariling asawa, mga babae. So, ngayon, aaminin mo na kada asawa nating babae sa iglesia, asawa din sila ni Kristo. Yes or no? No, disagree po ako. Magkaiba po yung premise, Brad Alvin. Ang tinutukoy pong kanya-kanyang asawa, yung sa lalaki yon. Pero yung asawa ni Kristo, yun yung church, yung katawan, isa lang po yun. Hindi po sinabing kanya-kanya. Tulad po dito kay Santa Lucia, sinulo niya si Kristo. Si Agida, sinulo niya rin si Jesus. Sa Bible po, si Kristo po, ang asawa po ng church, isa lang talaga yun. Next question. Yung church, hindi ba yun kasama doon ng mga asawang babae, pati mga lalaki na mister, kasama sa iglesia, kasama o hindi? Yes or no? Total po ako. Hindi po siya, magkaiba tulad ng sinasabi ko, magkaiba po yung premise doon sa kanya-kanyang asawa. Nagkakaroon po ng comparison. Doon po sa church na isa lamang po. Doon naman individual po, magkaiba-iba po yung asawa nila. Si Kristo, isa lang naman asawa. Hindi man marami. Next question. Sunod na tanong, next question. Sabi mo, inamin mo sa loob ng iglesia, kasama itong asawang babae, pati na nga asawang lalaki. So itong asawang babae, kasama kanilang mga mister, asawang lalaki, tinatawag dito as an iglesia, sa church, individual, as a group din, church, asawa talaga ni Kristo. Yes or no? Sangayon ka, asawa ni Kristo? Oo, hindi. No po. No, hindi po. No po. Wala po akong inamin na asawa ni Kristo individual. Ang sabi ko, isa lang pong asawa ni Kristo ang church. Subalit po dito sa inyong katuruan kay Santa Lucia, sinulo po ni Lucia si Kristo at sinulo din ni Agida si Kristo. So nagkakaroon, parang fornicators po nangyayari dito. No? Next question. Sunod na tanong, narinig namin kanina. Okay, sige. Yes. Ready na. Brad Sammy, I'm ready. Okay. Maraming salamat Mr. Moderator at operator natin dito sa Masters Defenders Debating Forum at Platform, si Brad Sammy. At ang ating katunggali ngayon, si Dino Diaz ng Baptist Church, na maliwanag naman dito, no, sa pag-cross ko sa kanya, lumabas agad na siya pala ang nagkakontra-kontra, hindi pala sa Katoliko. Ang Katoliko, tama, pasok na pasok sa kayang talata, siya pag nagbigay, no, sana hindi niya binigay yung talata. Nagbigay siya Efeso 5:23. Hindi niya alam na trap pala yung talata niya kasi the Holy Spirit would guide him to be trapped in that verse. Kasi bilasan naman natin, Efeso 5:21 hanggang 23, tatong talata lang. This is also my stand as negative. Itong talata na to. Kinumpleto ko nga kasi sa kanya si Bradino 23 lang. Kung umpisa natin 21, ang conclusion 23, lalabas hindi kontra-kontra Katoliko siya, nagka-kontra-kontra. Ngayon explain ko bakit.
may pasakop kayo sa isa't isa sa takot kay Kristo. So kanina sabi niya, walang individual, Brother Alvin. Naka-record yan. Walang individual, kaya katulad si Ageda at si Lucia, individual, Brother Alvin. Dito sa Efesos 5:23, walang individual. Ibig sabihin, walang isa-isa. Pagbasa ko pala ng talata, isa't isa na. So individual na. Di, kontra na agad kay Dino. Kontra na agad. Oh. Mga babae, ayan, mga babae pala. So pwede pala si Ageda, pwede din si Magdalena, pwede din si Lucia, pwede rin asawa mo, Dino. Pwede asawa ni Sammy. Mga babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa, pati ang asawa saan sila nagpasakop ang lalaki at babae na mag-asawa? Sa iglesia. Kaya ang kabuuan iglesia yon. Tama si Dino, na asawa ni Kristo, isa lang iglesia. Pero sino ang napasok dun sa iglesia ng isang katawan? Meron bang babae? Meron. Meron bang lalaki? Meron. Individual ba? Oo, isa't isa. Oo, napakalinaw dyan. Huwag mo ba, Dino, na gawing malabo ang malinaw dito sa Biblia. Letra po letra sa Biblia. Pinontra mo. O ngayon, napakaliwanag dito. Sapagkat ang lalaki, ayan, individual na lalaki, mga mister, 23, ay pangulo ng kanyang asawa. Ayan, meron din asawa, individual din. O gaya naman ni Kristo, o isa din si Kristo, na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng kanyang katawan. O napakaliwanag dyan. So, yung asawa talaga ni Kristo, namin naman ni Bladino, na ang iglesia yun, isa lang daw yun, isang katawan. Pero ano nasa laman ng katawan, siyempre na individual na babae at lalaki. Alabas masok si Dino, later, inamin niya, Brother Alvin, individual yun, pero kasakop yun sa iglesia na isang katawan. Yun yung asawa ni Kristo. Kaya nga, pag napasok ka doon, individually, kada asawa din ni Kristo. Kasi nandun ka nga sa loob sa iglesia, asawa ni Kristo. Pati nga lalaki, asawa din tayo ni Kristo. Magaliwanag naman niya. So, nalubas ngayon, napatunayan ko sa itong examen na si Badino pa na nagkonta-kontra talata sa Biblia, Efesos 5, 21, 22, 23, o dagdagan natin ng talata para malaman ni Dino na mali yung strategy ko kay Brad Alvin, na nagkamali ko, dapat iba't ng binigay ko. Doon ako ginaid ng Holy Spirit para matrap ako O 2 Corinto 11:2, isa na naman to. Sapagkat ako'y nanibugong tungkol sa inyo, ibig sabihin ninyo, maramihan, iglesia ito. Sa Corinto, 2 Corinto 11:2. Sabi ni Pablo, sa inyo, iglesia yan ng panibugong ukol sa Diyos. Sapagkat kayo'y, iglesia yan kayo at inyo, aking pinapangasawa. So kayo, marami. Kung membro si Ageda, membro si Lucia, membro yung Mrs. Modino, membro Mrs. si Sammy, membro si Sister, sis dito, kasama dyan sa iglesia. Mapangasawa sa isa, sino itong isa? Upang kayo maiharap ko kayo, so pwede sa Ageda, pwede sa Lucia, pwede sa Magdalena, etc. Kay Kristo, na tulad sa isang dalagang malinis. So kahit marami pa yung mga babae, sa spiritual side, asawa na si Ageda at si Lucia, hindi yan physical na sexual. Wala ditong sexuality doon sa langit. Brother Dino, ano bang nangyari sa'yo? Parang pinalabas mo dito na si Ageda, asawa ni Kristo sa physical. Tapos isisex si Kristo. Ganun ba? Patunog mo. Palang binabastos mo rin si Pablo dito sa 2 Corinto 11:2. Ikaw pala ang kontra-kontra dito kay Pablo sa Biblia. Yung bastos na isip, ipanasok mo dito sa banal na salita ng Diyos, 2 Corinto 11:2, Efesos 5:21, 22, 23. Sa demonyo yun. Huwag mong dagdagana. Parang nangalunya si Kristo, Brad Alvin, ang daming asawa. Parang nangalunya, parang fornication. Dagdagan mo dito sa Biblia. Sabi ba ni Pablo dito, fornication to? Sexuality to? Wala dito sexuality. 2 Corinto 11:2 at Efesos 5:21, 23. Kasi si Kristo, hindi naman kailangan makipag-sex kahit asawa ng iglesia.
Dinagdagan mo Mateo 5:37. Kung sobra na sa Biblia, isa demonyo na yan. Ang Korinto 4:6, huwag mong dagdagan ang Biblia. O Santiago 5:12-13. Sa masama na yan galing. Masama naman talaga kasi nabanggit ni Dino, fornication. Ang takin mo, masawa mo lang si Kristo, kabilang sa sakop ka sa iglesia, pati yung asawa mo, mag-aaway kayo ni Kristo kasi yung asawa mo, inasawa din ni Kristo kasi Dino, mag-fornicate ka. Si Kristo mag-fornicate sa asawa mo. Huwag din naman bastusin si Kristo. At si Pablo, at si Agida at mga santa, sila Lucia, pati na sila Magdalena at sa Santa Maria. Oo, ganyan ba din? Masama yan. Lalabas dito, sino talaga ang kaisipan ng demonyo na nagkantra-kontra na hindi sa Biblia? Ang Katoliko ba na banal na balal lang salita ng Diyos at hindi namin binabastos to at ginagalang namin ng kabanalan? O si Batino, na madaling nagsalitang fornication daw pag mag-asawa dalawa. May Agleda pa, may Lucia pa, may Magdalena pa. O ang dami pa, pati mga asawa na ng mga Katoliko at hindi Katoliko, naging asawa din ni Kristo. Fornicator din si Kristo, adultery daw. Ay sa demonyo yan. O dito naman sa unang yan, dito sa God died. Hindi pala naintindihan ni Baldino na yung divine person na si Kristo, sinabi nga niya ng Catholic Answers, mystery of incarnation. Mystery yan, hiwaga na inkarnasyon. Anong inkarnasyon? Ang Diyos na naging tao. 1 Timothy 3:16, God was manifest in the flesh. Maraming salamat Badsami. So, God was manifest in the flesh, 1 Timothy 3:16, King James Bible. Hindi yung tutulan ng mga baptist kasi paborito nila na yan. Infallible yan na Word of God na Bible version ng KJV 16:11. God manifest in the flesh. Yung God na manifest in the flesh, namatay yung pagkatao niya, alam natin yan lahat. Kasi kung hindi mo aminin namatay yung Diyos na naging tao sa kanyang katauhan, sa kanyang human nature, sa kanyang humanity, ay hindi ka na Kristiyano. Yan nga ang fundamental 1 Timothy 3:16. So, paano na yan ngayon ba din? Ikaw palang kontra sa Biblia, ayaw mo mamatay si Kristo. Paano ka maligtas kung hindi namatay yung Diyos na naging tao? Kaya nang naging tao siya, kasi kung Diyos lang siya na hindi tao, ay hindi siya mamamatay talaga. Kaya naging tao siya para pwede siyang matulog, kumain, sumama sa atin, makipagkwentuhan sa atin ba din, no? Na tulad na tao na tulad natin. Kaya tulad din natin sa lahat ng bagay, episode 2:9, except sin, no? Hebrews 4:15, lahat ng bagay talagang tao na siya, yung Diyos na naging tao, hindi yung Ama, hindi yung Holy Spirit. Kayo, Trinitarian kayo alam nyo, second divine person of God the Son, yun lang naging tao. Sa John 1:14-18, tapos sa 1 Timothy 3:16, at marami pang talata ng Biblia. Maraming talata, namatay talaga si Kristo ng Pedro 3:18-19. Ibig sabihin, tutulan mo, ikaw pala nagkakontra. Para sa'yo, Pedro 3:19, namatay si Kristo. Tapos ang Diyos hindi mamatay, 1 Timothy 1:17, 1 Timothy 6:16. So nagkontra ang Biblia. Ikaw lang nagkontra-kontra. Kinontra mo yung Biblia. Pero puro yung katotohanan na hindi magkakontra. Kaya ang namatay yun, in his human nature. Yung divine nature na hindi yun namatay. Yun ang ibig sabihin ng dalawa. Ba't pinagkontra mo? Palang ateo ka lang ngayon, Baldino. Kaya ang sama niyan, Baldino. Mga ateo, pinagpunta-punta ang Biblia, kaya hindi naniwala sa Biblia. Diyos yun, hindi mamatay. Tapos dito sa isang talata, namatay si Kristo na Diyos, no? Sa kanyang pagkatao, di nagkakontra-kontra. Ateo ka pala ng isip dino. Kala ko, baptist ka. Ateo ka pala ng paninindigan. Thinker ka pala, wala ka palang Diyos ang paninindigan mo. Mga artist na takot sa Kristiyano, hindi lang sa Katoliko, pati Protestante. Pinagkontra-kontra ang Biblia At Diyos hindi mamatay, 1 Timothy 1:17, ikontra doon sa namatay si Kristo na Diyos. Unang Pedro 3:18-19. Parang ateo ka na ngayon. Paano yan ngayon? O sabi mo, ateo ba dahil binagsinungaling yan? Kontra yan, antikristo yan. Kasama ka na ngayon. Saan ang puntahan mo? Sa mga sinungaling, pahayag 21:8. Sa dagat-dagat ang apoy. Delikado yan ba din mo? So ikaw natamaan sa Galatia 1:6-9 na nagpre-preach ka na magpunta ang Katoliko, pero ang Biblia ang binanatan mo, ang Ebanghelyo.
O Galatia 1:6-9, nag-teach ka ng ebanghelyo, hindi dito sa Biblia, kinontra mo dito sa Biblia, para kang ateo, para kang sa demonyo na mismo, kasi ang demonyo, kinontra din ng Biblia. So, ikaw pala ang na-cursed, anathema, you're not talented, hindi ka pala tunay na Kristiyano na baptist. Siguro mga baptist na kikinig dito, hindi din sang-ayon sa'yo. Nasubraan ka lang sa overzealous para atakihin mong Katolik na hindi mo alam pala yung strategy mo, kinontra mo ang Biblia. Di antikristo ka na rin, anti-Diyos. Teka muna, moderator. Kasi the terms that I use are mga common terms like ateo, atheist. Tapos sila sa Biblia, antikristo o antikristo sa Biblia, that is biblical term. Wala naman ako ditong mga gago, talantado, o buang. Wala naman ganun sa moderator. Okay lang po yun, okay lang po. Okay lang yun. Oh, okay naman si Badino eh. Okay lang. Basta hindi mura. Hindi na. Yes. Walang mura dito, walang murahan. Sige. Opo. Handa na po ko, Bro Alvin. Sige po. Sige po. Ginamit mo, Bro Alvin, yung Efeso chapter 5 verse 23. Ang sabi mo doon ay hindi isa kundi individual, sabi mo doon. So ang tanong ko sa iyo, meron bang nakalagay litra por litra ang salitang individual diyan sa Efeso chapter 5 verse 23? Meron o wala? Meron sa 21-22, isa't isa. Tapos hinimay-himay ng talatang 22, asawang babae na ginawang plural, mga babae. Tapos kasama din lalaki. Individual din, marami din. So sa Kristo, yung isang mister. Sa iglesia, buong katawan, may buo rin. Pero may isa't isa din, individual. Hindi pwede may isang katawan na iglesia na walang individual. It's composed of individuals. Okay. So sabi mo, tinanong ko sa iyo, litra por litra na individual. Sabi mo meron. Yes. Sabi mo meron. So pero nakalagay doon isa-isa. So alin ang nakalagay doon letra por letra? Individual or isa-isa? Sagot. Ang isa't isa, ang ibig sabihin ng individual. Okay. Kaya walang individual na hindi isa't isa. Ayaw mo tanggapin yung isa't isa eh. Kaya nga nadulas ka, pagtanong ko sa'yo kanina, ayaw mo ng isa't isa, wala daw individual. Later, bumawi ka, meron ng individual, kinabasa mo isa't isa. Next question mo din, no? So dahil ay ibig sabihin lang yung individual at ang nakalagay doon isa't isa, tama ba yung sagot mo na yon or mali yon? Tama yun kasi ang isa't isa, ikaw mismo na-realize mo rin later na referring to individual pala yun. Kaya yung buong katawan may mga individual yun. So hindi magkakontra yun na may individual, may iglesia din na buo na kasama ang individual. So sa Ageda, pwedeng asawa ni Kristo, pati asawa mo, asawa ni Kristo. Pati nga ikaw rin na lalaki, asawa din ni Kristo. Efeso 5:21, 22, 23. Napakaliwanag ba din? Ikaw nagkontra, ang Biblia hindi. Sabi mo kanina na huwag dagdagan dahil yun ang aral ni Pablo. Sabi mo, so tanong ko sa iyo, huwag dagdagan yun. Meron bang nakalagay dyan na asawa ni Kristo si Ageda, letra por letra? Asawa ni Jesus si Ageda, letra por letra sa Biblia?
Sa Biblia mismo, ha? Mababasa letra for Okay. meron o wala? Oh, wala sa pangalan na agida, hindi specific. Pero kung isa't isa individual, asawa din ito na babae. So, sinong asawa na babae? Asawa na babae mo, kahit walang pangalan ng asawa at babae mo, na asawa, kasama si agida. Lahat ng babae na kasama sa iglesia, yun yung sa nobenaryo. Yung sa nobenaryo. Oh. Sunod na tanong. Okay. Okay, so dahil sabi mo ay huwag dagdagan ang nasusulat doon at sabi mo wala pala doon ang pangalan letra por letra ni Agida. So tama ba yung sagot mo na yun 100%? Tama ba yung sagot mo na yun na wala talaga letra por letra ang pangalan ni Agida doon? Tama ba yung sagot mo o mali? Tama, kasi hindi man kailangan pangalan. Ang importante lang, may individual ito na isa't isa na mga asawang babae. So, asawang babae mo, Bradino, asawang babae ni Sammy, asawang babae ko. Lahat ng asawang babae na kasakop ng iglesia na tinatag ni Kristo, kahit walang pangalan, ibig sabihin lahat mga Kaya nandun na din sa Agida, si Magdalena, si Lucia, lahat Oh, hindi na kailangan pangalanan. Yun ang sagot ko, napakaliwanag, very clear. Okay, so next question dito naman tayo sa God died, no? Sa God died. Yan, oh. So, doon ba sa God died mo? Ikaw ba ay Trinity, Brad Alvin? Yung God mo, Trinity ba yun? Yung one God died mo, Trinity ba yun or hindi? Yes, Trinitarian. Nangupya nga kayo mga Baptist sa Trinity galing sa Katoliko kasi 1609 lang kayo sumulpot. So yung Trinity doctrine ng Baptist galing yun sa Katoliko na may Ama, na persona, may anak, na Espiritu Santo. In context or condition, yung namatay na persona, hindi naman nag-Ama, hindi naman Holy Spirit. Alam niyo yan ba dino? 1 Timothy 3:16, ang God the Son yun na naging tao, yun yung namatay. Yun yung sabi sa God died. Kasi kung hindi siya namatay, hindi tayo matubos. Next question, dahil sabi mo, yung God died mo, ang God died mo ay Trinity, God died mean namatay ang Diyos, no? Yung one God died mo, sabi mo kanina ay Trinity yan, ang sagot mo ay yes. So tanggap mo na ngayon yung one God died mo na Trinity, patay yun, yes or no? No, kasi pinaliwanag ko kung nakinig ka, yung tatlong persona na mayroon ng Baptist at Katoliko, Father, Son, Holy Spirit, ang Son lang yung divine person na naging tao. Kasi ang doktrina ng Baptist, ang Holy Spirit hindi naging tao. Doktrina ng Baptist at Katoliko, ang Ama hindi naging tao. Ang anak lang yun, huwag mong buuhin na yung tatlo talaga ka-persona. Pagsisinungaling yun sa Baptist. Sabi mo kanina yung one God died ninyo ay Trinity, yung one God died niyo Trinity yan. At sabi mo naman ngayon, yung Trinity niyo na one God died, hindi naman yun namatay, ang sabi mo. So alin doon yung mali, yung una o yung huli? Walang mali, ikaw ang mali kasi wala kong sinabi na one Trinity. Objection, moderator. Tapusin mo muna ako. Sumagot naman ako ng categorical Hindi po, categorical kasi yung una o yung huli, sabi mo kasi Bro Alvin yung walang mali, nasa wala, that's categorical. So tinanong ko kasi kanina, saglit lang bro, Kasi tinanong ko kanina una kay Bro Alvin na sabi ko yung God died ninyo ba, yung one God died ba ninyo ay Trinity, yes or no? Sabi mo yes. Tapos tinanong naman kita ng follow-up, therefore, yung one God died ninyo na Trinity, namatay ba yun? Yes or no? No. So ngayon, ang follow-up ko na tanong sa'yo, so sa makatod, alin yung mali doon? Kasi sinabi mo kanina, yes, namatay yung one God died nyo ay Trinity. So dito naman ay yung one God died nyo na Trinity, di namatay. So alin doon yung mali ngayon? Yung una o yung huli? Objection moderator. Counter objection moderator kasi objection yun kay Dino. So, objection ka ba din? Ang counter objection ko naman na huwag mo naman akong dayain na ang buong Trinity doon ang namatay na God. Nilinaw ko nga sa tatlong persona, yung anak lang, God the Son lang. Yun din ang Baptist Hindi naman sabi ng Baptist at Katoliko na Father died, Holy Spirit died. Maliwanag yung sagot ko. Kaya mali yung tanong mo.
Opo, yung una o yung huli. Opo. Yung mali po, alin yung mali? Saglit lang bro, alin yung mali? Opo. Sinagot ko man na categorical moderator, ulitin ko lang kung nakinig si Badino. Ang categorical, puro mali yung akusa mo sa akin na the whole Trinity died kasi wala kong sinabing ganon. Kaya puro mali yung invento mo na inakusa mo sa akin na hindi ko naman sinabi ng bibig ko. Kasi maliwanag ang sinabi ko, God the Son. Yun naman ang doktrina ng Baptist, hindi lang Katoliko na si Kristo lang namatay sa katawang tao, hindi yung Ama at Holy Spirit. Huwag tayong pilitan dito ng kasinungalingan. Pareho tayo ng aral Puro tayo Trinitarian. Masama yung Trinity niyo sa Baptist. Bagbong Trinity namatay. Next question. Yes, next po. maliwanag. Next po. So ulitin ko, yung sabi mo kanina na yung one God died ninyo ay Trinity. Sabi mo ay yes. Tama ba yung sagot mo kanina bro? Or nagsisinungaling po kayo doon kanina? Sagot ko, ikaw ang nagsisinungaling kasi wala nga akong sinabi na whole Trinity died kasi madamay din ang Baptist sa Trinity at Objection po muna bro. Kaya dinagdagan ng salita ko naka-video record to Binago mo. Wala akong sinabing whole Trinity died. God the Son. Sige. Patuloy na lang. Categorical kasi yung aking tanong sa kanya, yung sinabi niya, yung tanong ko kasi kanina sa kanya ganito, no? Yung God died, yung one God died ba ninyo na Trinity ba yon? Yes or no? Sabi niya, yes. So, i-confirm ko lang naman ulit yon. Yung sinabi, yung sagot mo kanina, yung inagrihan mo, I mean, na yung one God died Trinity kanina, na yes ang sagot mo, nung sumagot ka ba sa akin kanina, Bro Alvin, tama ba yung sagot mo kanina or mali yung sagot mo? Counter objection, moderator. Counter objection kasi by way objection din kay Dino. Again, my counter objection is this. Minali ako ni Dino na sabi ko daw, yes, the whole Trinity, yun ang isang Diyos na namatay. Walang ganun. Wala tayong ganun. Wala tayong palitan kay masama din ng Baptist Trinity. O ganun na Dino. Gadasan sabi ko si Kristo lang. Ang Ama hindi, ang Holy Spirit hindi. Yan ang maliwanag. Naka-video record naman yan. So roll out, moderator, roll out. Yes, yes. Ang anak lang talaga, Diyos anak. Sige. Sige. Yes, yes. Okay lang. So, sige, so ito yung tanong ko, Bro Alvin. So therefore, yung God ba ninyo, yung God died ba ninyo, hindi ba Trinity yun? Yes or no? Yes, kasi ang Father nga, madamay ang Baptist na nagtutulo din ng Trinity. Walang doktrina ang Baptist na ang whole Trinity namatay. Ang doktrina ng Baptist Church, ang anak lang na namatay, ang second divine person of the Holy Trinity. Ang the first person Father, hindi namatay kasi hindi naging tao. Ang Holy Spirit, hindi din namatay third person. Pareho tayo ng doktrina. Kung ipipilit mo sa akin the whole Trinity died, madamay din yung Trinity mo. So sabi mo ang God died mo ay hindi po yung Trinity. So ngayon ko, ilan ngayon yung Diyos mo? Kung Ama ay Diyos at Anak ay Diyos at yung so tanggap mo ngayon kung hindi yung God mo, hindi yung Trinity yung God mo. So tanggap mo ngayon tatlo yung Diyos mo at hindi Trinity. Yes or no? No, kasi ang tanggap ng Baptist at ang Katoliko, three divine persons in one God. Ang Ama hindi naging tao. Ang Holy Spirit hindi naging tao. Yan ang doktrina ng Baptist, hindi lang Katoliko. Ang anak lang naging tao. So yung Diyos na namatay, hindi yun ang Ama at Holy Spirit. Ang anak lang yun. Yung 1 Timothy 3:16. Yung 1 Timothy 1:17, kasama yun ang pagka-Diyos ng anak at Ama at ang Holy Spirit. Next question. Maliwanag naman next question. Dahil naniniwala ka na si Kristo ay Diyos, tanggap mo ba ayon sa 1 Timothy chapter 1:17 na ang Diyos ay walang kamatayan? Tanggap mo ba yon? Yes or no?
Yes, kaya nga sabi ko kanina, sa pagka-Diyos, divine nature ni Kristo, patuloy pa rin siya namatay. Tulad natin, may kaluluwa, buhay pa rin. Pero ang katawan natin patay. Pero sino yung namatay? Tayo din yung persona. Kaya si Kristo sa kanyang divine person, namatay sa kanyang pagkatao, humanity. 1 Peter 3:18-19. Pero sa kanyang pagka-Diyos, bilang espiritu, ay buhay na buhay. Kasi hindi yun mamamatay. 1 Timothy 1:17. Walang kontra. Magpakaliwanag, walang kontra. Sige po. Oo. Teka muna, moderator. Sige. Meron akong sige. concern. Kasi yung kagabi na debate namin ni Brad Gerald, napansin ko, hindi maririnig yung boses mo sa moderator. Parang ako lang nagsasalita doon. Ma-confirm mo ba ngayon na okay na ba? Oh, oh. Ngayon, maririnig ka na ang moderator. Hindi ka na muted. Very good, very good. Sige, patuloy tayo. Okay, sige, patuloy tayo. Salamat. Kaya nga, baka ngayon nakamute pa rin. Sige. Sige, ayun. Maraming salamat, Brother Alvin, no, sa iyong mga sagot sa aking tanong. No? Dito po ako unang nagtanong, mga kapatid, no, sa Ephesians chapter 5 verse 23. Tinanong ko siya, no? Mayroon bang nakalagay dyan kasi may wall, kahit sa English na lang salita dito sa Ephesians chapter 5 verse 23. Kasi ito po yung tinatakal niya kanina. So tinanong ko po dito, napunta kung saang talata po. Pero wala pong nakalagay. Sabi niya, meron. Pero tiningnan ko po, meron ba talaga litra por litra? Wala pala. Nakalagay isa-isa. So, hindi litra por litra yon, mga kapatid, no? Inamin niya naman na pakahulugan niya lang daw. So, thank you so much, Brother Alvin, no? At wala pong nakalagay dito individual. Papansin po ninyo, gusto ko po sa inyo ipaunawa, mga kapatid, no? Para po mas lalong maintindihan po ninyo ang talata, no? 23. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body. Alin po yung asawa ng ating Panginoong Hesus? Yung katawan, hindi po individual. Mali po yun. Alin po yung individual na tinutukoy niya kanina, yung pakahulugan niya? Dito po sa baba, mga kapatid, tingnan nyo. Therefore, conclusion therefore, as the church is subject unto Christ, so mag-submit doon. So let the wives be to their own husbands in everything. So wives, hindi po ito singular, own husbands. Paano maging church? Hindi naman church ang sinasabi po dito. No? Therefore, as the church is subject unto the Christ, ito yung church. So let the wives be to their own husbands in everything. Hindi magkaiba po yun, mga kapatid. Ayan, nilinaw ko po sa inyo para maunawaan ninyo. Kaya po, tinanong ko naman ulit, no? So dahil po sabi mo, mali yung madagdagan yung salita ng Diyos sa Biblia. Sabi mo kay Pablo, mali yun. Pag magdagdag ka daw doon. So tinanong ko, kung mali pala doon ang magdagdag ka, although kayo naman na nagdagdag, meron bang mababasa dyan kay Lucia, litra por litra? Wala. Okay, tamo na. Wala pala doon na individual, Lucia. Inamin mo, wala. No? So sabi niya, hindi naman physical ang asawa, kaya para sabihin mo, fornication. Ito, paano kung hindi physical ibuhay dito si Agida?
ano po, bro, paki-mute mo na bro yung ano, yung papasok. Bro. Okay. So, Brother Alvin, sige bro, okay na bro. pamit na lang, brother. No? So, sige. Kasi nag-iiko siya dito. Okay. So, dito kasi mga kapatid, no? Physical po dito si Lucia, hindi po siya espiritu, hindi po siya patay dito. Utod ko nga Lucia, no? Kaya tinudlo ka sa pagkamartir tungod sa imo kay nagpaka-ispuso, no? Imo nga ispuso nga si Jesus. Okay, tamo ha, may ispuso daw. So, physical. Tamo na dito ha, mga kapatid ha. At, tandaan mo, wala pong reputation, mga kapatid, ang aking itinayo. No? Mamaya, dagdagan ko yung aking itinayo ha. So, sabi ko, dito sa God died, hindi niya po madirect. Una kong tanong ko po sa kanya, mga kapatid, no? Na, yung God died, yung one God died ninyo, Trinity ba yun? Yes or no? Ang sagot niya po una, yes. No? Yes. So, sumagatawid, so tanggap mo na ngayon na yung one God died ninyo ay namatay. Yung one God died ninyo na Trinity ay namatay, yes or no? No. So, alin ngayon yung mali? Nag-object po, hindi po makasagot, pero statement niya po yan, mga kapatid. No? Na namatay po, mga kapatid, yung one God died. Ano bang one God died? Trinity ba yun? Sabi niya, yes. So, namatay po yung Diyos niya. So, marami niya po siyang palusot po, hindi po makakasagot. So, tinanong ko siya, dinadama niya, kayo, Trinity din kayo, magkaiba po yung stand natin. Yes, Trinity kami, pero magkaiba po yung stand natin regarding sa Trinity. No? Tapos, tinanong po natin, no? So, kung si Kristo ay Diyos, tangga po ba nga susulat sa 1 Timothy chapter 1 verse 17 na ang Diyos ay walang kamatayan? Tanggap mo ba yun? Yes or no? Ang sagot niya po, yes. Ayan. So, nadadali po natin siya na ang Diyos pala ay walang kamatayan. Ang Diyos na si Kristo, no, ay walang kamatayan. So, kung Diyos po si Kristo, ay walang kamatayan, mga kapatid. No? So ngayon po, nagkakaroon po ng kontra-kontrahan at wala pong reputation, no? Sa tatlo po nating nailatag kanina, yung head po ng church na tinutukoy si Kristo, sa kanila po ay si Pedro. Wala pong reputation. Sa God died po, wala rin pong linaw po sa kanya. Hindi niya rin i-refute ang aking tindig na ang Diyos po nila ay namatay. No? Wala pong tinutukoy yung God died po nila. Actually, si Sanrio po, Katoliko, CFD rin. Ang Trinity niya raw ay namatay. May copy rin po kami sa video niya. Ang Trinity daw ay namatay. Therefore, nung namatay daw ang Diyos, dahil ang Diyos ay Trinity, walang Diyos. Okay? So, dito po, mga kapatid, no? Kay Lucia, sa asawa po, wala rin pong reputation. No? Palusot niya lang po yan. Alam ko, wala siyang hawak na aklat nito. No? At si Pedro, head ng church, wala rin po itong reputation. Okay, dagdagan po natin, nobina ni Nonato. No, dahil po wala pa rin reputation na ano rin natin siya, natanong din po natin. Dito po sa aklat ni Nonato, mga kapatid, no, sa page 2, sayang po ang ating tawag dito, ang ating screen, hindi po hindi po nagawa ng paraan, no? Mahinang signal, no? Dito sa page 1, o may mayaon kag maluluyon nga Santo Senyor San Ramon Nonato, o hiligugmaon ang imo nga debuto, bisan ako labing kubos sa imo nga debutos ako, nagaatubang nagasimba man sa imo. O ito daw po ay nagasimba, ito ay sumasamba daw po, mga kapatid, no? Kay Ramon Nonato. Sinasamba itong si Ramon Nonato. So ayaw po ng Biblia na may iba kang sinasamba, mga kapatid. So dito po lang po nagkakaroon po ng kontra. Ano bang aral po ng ating Panginoong Hesus tungkol po sa pagsasamba? Dito po sa Mateo, mga kapatid, dagdagan po natin Mateo chapter 4 verse 10. Dito po, mga kapatid, ito. Sabi po ni Jesus, no? Nangyari po ito dahil po sa temptation po ito ni Satan, no? Temptation. Then saith Jesus unto him, get thee hence, Satan,
For it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shalt thou serve. In Him only siya lamang, no, ang paglingkuran, mga kapatid. No? Siya ang sambahin, Diyos ang iyong sambahin, sinaway niya si Satan, Diyos ang iyong sambahin sa tanas, no? So sa kanila, tao po ang pinapasamba. Sa Biblia, sabi ni Pablo naman, brethren, flee from the idolatry. Thank you, bro. Dito naman po, mga kapatid, no, bilisan natin kasi mabilis yung oras, no? Sa nobina naman po ni Lourdes, mga kapatid, dito po sa page, sana'y makaabot ako, no? Sa page 15 po, si Maria po ay savior po ng kaluluwa. No? Nobina sa Entra Senyora, sa Lourdes, savior daw po si Maria ng kaluluwa. Sige, insert po natin dahil mabilis. Paghingiin lang ni Bro Alvin mamaya, edi ibibigay po natin. So dito po, mga kapatid, sabi po ng Bible sa awit, no? Mga awit, mga kapatid, sundan po ninyo ako, naway makaabot itong talataon natin. Mga awit, chapter 62, no? Chapter 62, verses 1 to 2, no? Sabi po dito, sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa. Sa Kanya galing ang aking kaligtasan. Siya lamang ang aking kanlungan at ang aking kaligtasan. Ano daw po verse 2? Siya lamang aking kanlungan at aking kaligtasan lamang. No? Siya ang aking matayog na muog. Hindi ako lubhang makikilos. No? He only is my rock and my salvation. He only is my rock and my salvation. Siya lamang daw po. Yung sabi niya, yung aking kaligtasan, alin daw po yung Diyos. Yun daw po yung kanyang malalapitan, yung kanlungan. Yung pag-asa po ng kaluluwa, hindi po kay Maria. Dito po. So nagkakaroon po ng, tawag dito mga kapatid, kontrahan po dahil sapagkat di po tinuturo ng banal na kasulatan na nasambahin mo yung tao at gawin mong kaligtasan ng iyong kaluluwa, yung tao. No, dapat po pamalian ito ni Brad Alvin mamaya na, Brad Dino, ano yan, tama yung aklat namin kasi sa utos sa Bible, no? Na marami dapat tayong sambahin. Sambahin natin si Maria, savior natin si Maria, savior natin si Jose, savior natin si Pedro. Kaya mali ka, Brad Dino. Maraming tinuturo ang Biblia na nakaligtasan. Marami siyang tagapagligtas ng kaluluwa. Hindi po ang Diyos ang tagapagligtas, kundi ang mga banal na gawa po namin dito sa Roman Catholic Church, sa aming sambahan, sa kapilya. Yung ginagawa naming larawan na tribulto, yan ang aming tagapagligtas. No, dapat sabihin niya po yan mamaya, hindi ma-refute niya po ako. No, at may pakita niya pong pruweba sa Biblia, no, na mali nga po ako. No? Tandaan po natin, meron po tayong 6, no? Yung God died, nobina sa salvation, nobina kay San Pedro, nobina kay Lucia, nobina kay Nonato, at saka nobina sa Lourdes. Nawa po ay mapamalian lahat ito ni Brother Alvin kasi po wala po siyang may napamalian dito kahit isa kanina po, mga kapatid, no? Dagdagan po natin ang ating referensya po mamaya kung sakaling tatanungin niya tayo dito sa God died. Sige po. Okay. Maraming salamat, Brother Dino Diaz ng Baptist Street Defender sa iyong magpapahayag, no? At Brother Alvin, ready ka na ba, bro, para sa 7 minutes cross-examination? Yes, Brad Sammy, I'm ready. Okay, sige. Brad, pag nagsalita ka na, mag-start na ako. Ang unang tanong ko sa iyo, Brad Dino, ng Baptist, sa Biblia ba, hindi mo ba alam, yes or no, categorical, na ang mga santo, mga tao ng Diyos sa Biblia, letra po letra, tinawag din na mga tagapagligtas, marami mga tagapagligtas sa Biblia. Alam mo, hindi, yes or no? Sagot. Objection muna ako dyan, bro. Okay. Mag-object ako. Ano yung objection, bro? Kasi sa tanong kasi, brother, sa amin, no, nakikita po natin pala sa yung tanong na alam mo ba or hindi. So, pag sinabi kong alam ko, ano ko yan sa kanya, parang pinaburan ko siya doon sa kanyang gustong mangyari. At sinabi kong hindi, parang wala akong alam, ganon yung labas tanong, no?
Sayan, Brad Alvin. Next question natin Okay, yan. Brother Counter Alvin. objection, moderator. Okay, counter objection, counter objection. Kasi may talata ako dito, Mr. Moderator, lalabas nga, hindi pala niya alam na mayroong mga tagapagligtas na mga tao yun dito sa talata. Letra po letra. Sa English, many saviors, plural. So nga, tinanong ko sa kanya, karapatan ko yun, Moderator, kasi meron akong batayan dito. Kung alam niya ba anong talata yun sa Biblia Okay. na saviors, mga tagapagligtas. Yes, yes. Sagutin niya, hindi niya alam o hindi alam niya. Okay, sige. Kasi fallacy yung question, no? So, possible, pwede tayong mag-next question or possible, pwede tayong i-rephrase natin yung tanong. So, tanongin muna natin yung kabilang panig, no? Brother Dino, dahil fallacy sa'yo yun, mag-next question ka, bro, or para place natin yung reassemble natin. Moderator, hindi man niya masagot, ano ko na lang, i-rephrase ko na lang ang tanong Saglit ko. lang. Hindi po, ganito bro, may sagot ako, Brad Alvin, pero hindi ayon po doon sa tanong ninyo kasi po palasi po siya, no? Hindi, Biblia to palasi sa po atin, yung Dadino. Biblia to, walang palasi dito kasi letra po letra itong tinanong ko sa'yo, hindi mo pala alam. Okay. So, Hindi i-rephrase po, ko na lang. saglit lang, Brad Alvin, kasi po Hindi sa ka tanong pwede, kasi Dadino. doon, Mr. Moderator, hindi pwede Sige. ang debater dito magproklama ng palasi na siya ang magkomentaryo ng palasi. Kaya hindi siya ang moderator dito at hindi din siya ang hukom. Wait lang po, based po sa rules po natin, no, Brother Alvin. May karapatan po yung task po o yung magtatanong kung fallacy po. Nasa rules po natin yan. Nasa rules po natin. Anong rule number mo dito? Hindi ko rin narinig yun na pwede pala mag-declare ako ng palasi. Kaya kung pwede pala, kanina sana ako nag-declare din sa kanya. Bro, meron kang dineclare na fallacy kanina kung hindi mo natandaan. Sinabi ko na parang fallacy. Wala, Brad. Wala akong sinabing palasi, wala. Bro, pero Wala kasi wala din akong narinig na rules. Anong rules yun, moderator? Linawin natin. Wait lang ha. Buksan ko yung I-backtrack natin ng rules. Anong number? Sige. Para to remind everybody. Okay, sige. Wait lang ha, buksan ko lang ha. Okay, para to make it clear. Okay, kung mabasa mo dyan, moderator, Yes. I will concede. Yes. Post muna natin para maliwanag. Wait lang po saglit ha, kasi... Okay, sige. Wait lang ha. Sige. Okay. Number... I think number 2 or 3 yan. Tingnan mo lang. Wait lang po. 2 or 3. Wait lang po. Tapos mamaya mo dito, after the debate, ipasa mo sa akin yung rules kaya para maano ko na yun later. Kaya second debate ko pa to dito sa platform natin. Sige, wait lang ha. Wait lang po kasi naglo-loading pa. Pasensya na po kasi dahil sa nagkaganit tayo sa debate sa rules kanina. Pero mamasahin ko ulit para maging aware yung ano natin. Kasi nag-close po kasi ako ng tab. Baka hindi ko nang kala kasi kumain na yan. Para wala tayong langis o naka-recording sa ating gawin ko pa. Wait lang po, mga 10 seconds. Okay. Ang rules po natin, number 8 po. Kapag ang sagot ay fallacy, ay ipaliwanag ito ng sige kung bakit fallacy. No? So, maliwanag po ba, brother? So, hindi magpaliwanag yung... Ay, hindi po. Hindi mo... Wala po tayo dito na kung sino lang. Kumbaga, I mean, parang ang mangyayari dito, kung yung tinatanong niyo po is consider ng fallacy, papaliwanag niyo to bakit fallacy. No? Wala po. Hindi, ako nagtatanong kasi moderator dapat ako magsasabi na yung sagot niya palasi, inabaligtad. Ay, hindi po. Siya ang nagsagot, siya ang nagsabi na palasi. Moderators time. Wala po sa rules po natin yung ganun. Ang nasa rules po natin, Hindi, binasa mo naman ngayon. Nakinig naman ako Opo. sa binasa mo yung sagot kung palasi.
Kaya nga, yun nga, ang kung sagot, palasi. Siya naman ang Wait lang. sagot ngayon eh, hindi naman ang question ng palasi. Ako kasi yung... wait lang, Kaya nga ako nagtaka eh. Wait lang po, Brother Alvin, para magkaliwanan tayo. Pinapalo lang po natin. Sa rules po natin, wala naman kung sinabi dito kung yung... Kaya nga, ako nga, nagpalo din ako sa rules, Mr. Moderator. Basahin nga po ulit mga bro. Ito po kasi Pakibasa. Maliwanag namang yung rules dyan. number 18. Kung ang sagot, palasi, o hindi yung question. Okay, kapag ang Say, sagot... Question eh. Wait lang bro Al. Okay, kapag ang sagot ay Sige po. policy, ay ipaliwanag ito ng ito. Oo. Bakit pala? Sagot. Oh, Okay, dapat ako ang question eh. Tapos nabaligtad, ako ngayon ang inakusahan ni Bradino na siya na sumasagot na palasi yung question ko. Wala dyan sa rules na palasi ang question. Ang sagot eh. okay. Hindi naman ako sumasagot eh. Nagpe-question ako, Mr. Moderator. Okay po. Ang nagtatanong po, di ba kayo, Brother Alvin, ang nagtatanong, di ba? Tama po ba? Kaya nga ang rules dyan, ang sagot ang palasi. Kapag ang sagot ang palasi, wala naman akong diniklara na palasi yung sagot ni Bradino. Binaligtad niya, ako na questioner, palasi yung question ko. Walang sinabi dyan sa rules na ang question ang palasi. Saglit lang bro Alvin, saglit lang. Pakinggan mo. Obey lang natin yung moderator, ha? Kasi ang tanong ko dito, sino ba... Hindi, moderator, rules ang obey natin. Hindi yung interpretation mo of the rules. Wait lang po, Brad. Nasa rules po natin. Ang sabi dito, pakinggan niyo po kapag... Oo, basahin mo. Sige. Paliwanag ito ng 8 seconds kung bakit fallacy. Ang sagot po, ibig Kaya nga, sagot. Oh. Brad, makinig po kayo, Brad. Kasi kayo po yung nagtatanong. Ang may karapatan... Kaya nga, hindi ako sumasagot. Ang may... O yung binasa mo, ang sagot ang palasi. Kung ideklara na sagot palasi. Ako naman dito hindi sumasagot. Nagtatanong lang kaya nabaligtad eh. Kasi siya po ang nagpaliwanag, si Brother Dino. Siya po ang nagpaliwanag na ang tanong niyo po ay fallacy. Kasi yun po ang sagot niya. Hindi nga dyan sa rules na ang tanong palasi. Ang sagot ang palasi. Ang rules natin, ang sagot ang palasi. Hindi ang rules, hindi ang nagtanong ang palasi. Ano na lang kasi hindi... I think bro Hindi ko Alvin, naintindihan ang moderator yung rules natin eh. Nung pagkaliwanag Alvin. ng rules. Bro, kasi po kami ako naman ang isang gumawa kasi dyan ng rules kasi yung O nagkamali ka paggawa ng rules kasi ang sagot hindi ang po, wait palasi. lang bro Alvin. Wait lang bro Alvin. Halimbawa po merong tanong po tapos sinagot ko yung moderator ng object ako na fallacy yun, yung tawag ito, yung tanong na yan, ako yung sumagot ng fallacy. So ngayon, bibigyan ako ng pagkakataon, ipaliwanag ko yun kung bakit po naging fallacy siya bro. Mali pagka-state sa yung rules. tanong. Kasi ang statement sa rules, ang ginawa mo pala ang sagot. So nagkamali yung rules pagkasulat. Brad, Kung ganyan ang pagkakahulugan ninyo dyan sa forum dito, tama yung pagkahulugan nyo. Pero pagkasulat nyo sa rules, mali yung rules kasi ang yung rules, sagot ang inideklara na pala ang sagot. Ako naman dito nagtatanong, ikaw ang sumasagot. Brad, makinig muna po. So, Hindi naman ako nag-i-interpret, no? Kasi siguro ganito na lang, no? Kasi hindi rin magkaunawaan sa rules. Hindi mo rin maintindihan, Brad. No, pinapaintindi ko nga sa iyo ng napakababaw, no. Sino bang nagtatanong ikaw? Sino bang sumagot? Si Brother Dino po, di ba? So siya ang may karapatan magpaliwanag kung bakit fallacy. Ang sagot ko kanina, ang rules, binasa mo. yes, it's either mag-next question na lang po kayo or ipa-rephrase yung tanong. Napakasimple lang naman, Brad, ng rules natin dito. Ang simple lang. Kaya nga, simple nga, narinig ko, ang sagot ang dapat ideklara na Siya nga fallacy o hindi. kaya nga, siya nga Walang sinabi sa rules na questionnaire is to be declared fallacy sa nagsagot. Walang ganyan eh. oo nga, Siguro mag-move na lang tayo bro ng ano. Sige, move na lang tayo. Patuloy na lang Kasi- tayo para, Kasi parang pangit naman siya na ano. Kaya discuss. Sige. Hindi na natin i-discuss ito sa labas na lang pagkatapos ng debate. No? okay, sige. Okay, may napansin ako medyo hindi accurate. Okay, patuloy tayo. So, sunod na tanong ko, Bradino, kasi usapang kaibigan lang naman to, no, nating personal. Alam mo ba ang talata sa Biblia, letra po letra, Obadiah 1:21, ano nakasulat doon? Plural na Savior, refers to mga santo,
mga tao ng Diyos, plural, saviors, o singular, savior lang ang Diyos. Obadiah 1:21. Wala po yung aking sagot dyan no, sa pinagpipilian, Bro Alvin. Wala po aking sagot doon. Magpapaliwanag Okay. ako. Ano ba Next ako? question. Magpapaliwanag ba ako? Or? Yes po, opo. Wala kang sagot eh. So next question. Sige, no? sige. Mayroon May iba ako. Iba yung, may sagot ako pero wala po dyan. Teka, nagsabi kasi moderator, objection moderator, Yes. nagsabi kasi na si Badino na wala siyang sagot, kaya next question na tayo. Hindi po, May rules hindi tayo po. dyan. Sabi next ko question na lang. wala yan sa dalawa ang aking sagot. Sabi ko may sagot ako pero wala Oo. yan sa dalawa. Kung pwede ba ako magpaliwanag, sabi ko. Oh. Ah. O hindi na kay wala ka man mapili sa dalawa. So next question. So Obadiah 1:21 as a premise sige. na lang Bradino, no? Friendly discussion lang naman to. Obadiah 1:21 King James version ha. Paborito ng Baptist at Katoliko. Obadiah bro. Saviors- Obadiah 1:21. Sige po. King James meron din tayong Tagalog dito. And saviors with S, plural, saviors, small letter S, shall come up on Mount Zion to judge the Mount of Esau, and the kingdom shall be the Lord's. So, aminin mo, meron palang plural na savior sa Tagalog King James, mga tagapagligtas, marami na tagapagligtas. Okay ka pala dyan ba dino sa Biblia, King James? Yes or no? No, disagree po ako. Bakit po hindi po gano'n nakalagay? Unang-una, malinaw po ang aking sinabi kanina na tagapagligtas ng kaluluwa. Ito naman bro, physical naman ito, to rescue. Kaya tingnan mo din yung ibang definition sa to rescue. To rescue. Hindi po savior po, savior of the soul. Hindi po gano'n nakalagay. Objection, moderator. Dito po sa inyo. Okay. Sige po. Wait lang, Brad, before tayo mag-object, ang rules natin patapusin muna sa pagsagot bago tayo mag-object. Okay, nasa rules po natin yun. Okay, Brad. Sige, Brad. Pumayag naman si Badino. Sumagot pala ako ng no bro. Sumagot kasi ako ng no. So, Okay. ilang minuto pa ba bro? Okay, bro. Ilang minuto pa yung natira? Ano pa, may ano pa tayo, 5 minutes and 31 seconds. Ako Sige po. nagtatanong Badino time ko to. Opo. So, objection mo na moderator, Badsami, para maliwanag natin to kay... Ang objection ko kasi nag-premise na ako dito, ang punto natin dito, ginagamit pa yung term na tagapagligtas sa mga tao bukod sa Diyos. Yun lang ang punto. Binasa ko yung talata, letra po letra sa English, Savior, sa Tagalog, mga tagapagligtas. Doon lang ako nagpapa-agree sa kanya, okay ba siya dito sa salitang mga tagapagligtas, meron pala sa Biblia letra po letra, o hindi. So dapat sagutin na categorical, oo ba o hindi. Anong sagot mo Dino? Okay. Sige, sumagot Hindi ka. po. Sige bro, hindi po. Kasi po hindi po ganun ang tinutukoy po ng Biblia. Kaya kung titingnan mo ito, rescue, hindi po talaga savior of the soul, yung kukunin ka sa impyerno, mali po 'yon. Dito kasi sa inyo, Brad, kaluluwa. Hindi po kaluluwa tinutukoy diyan. Tagapagligtas ng kaluluwa. Dito kasi sa inyo, tagapagligtas ng kaluluwa si Maria. So magkaiba yan, Brad. Kaya po yun diyan ay deceiving tactics ang dating. Sige po, next question. Next question. Sa New Testament, hindi mo ba alam, ang tanong ko, yes or no, alam mo ba o hindi, yes or no, na mayroon ding pagligtas sa kaluluwa ng kapwa sa isang taong santo, no, na banal na tao, na makapagligtas yun sa kapwa-tao sa kanyang kaluluwa, individually. Alam mo yun o hindi, yes or no? Fallacy po. Next question muna tayo. Linawin ko na lang mamaya. Sige, teka. Sige. After the debate, linawin din natin yung so kayo, parang hindi accurate. So, basahin ko na lang dito, moderator, sa premise. Tapos itatanong ko ka, Bardino. As a premise, Santiago 5:20. Alamin nito na nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad na ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan ang magtatakip ng karamihang kasalanan. So letra po letra Bradino, tutulan mo to, yes or no, yung pagliligtas ng kaluluwa na tinutulan mo kanina kasi hindi daw pagliligtas ng kaluluwa. Inabasa ko letra po letra. Sasangain ka dito o hindi, yes or no? Sagot. Santiago 5:20. Alin doon? Isang ayon ako, hindi o yes or no? Ano ba bro? Paki-rephrase bro. Paki-rephrase ng tanong bro. Okay, sige. Yung talata ko binasa ko sa premise,
kamalian ng lakad niya, magliligtas ng isang kaluluwa. Letra po letra, magliligtas ng kaluluwa. So yung Savior, kaluluwa ang niligtas dito. Sangayon ka ba dito, letra po letra, na may pagliligtas sa kaluluwa, hindi Diyos ang gumawa, kundi tao din na banal. Sangayon ko dito, pagliligtas sa kaluluwa, letra po letra, Santiago 5:20 o hindi? Yes or no? Hindi po ako sasangayon. Bakit po? Hindi po tinutukoy dito ang kaluluwa po yung immaterial. No, yung immaterial ang tinutukoy po dito, yun yung living soul, yung flesh, combination po ng flesh at saka soul. Living soul ang tinutukoy. Kaya sinasabi, alamin ninyo ang pagbalik loob ng isang makasalan. Kaya nga alamin ninyo eh. No, informative. Hindi po yung ililigtas sa magitan ng dugo, ginawang Diyos. Ito kasi ginawang Diyos ito eh. Next. Tingnan ng kaluluwa ito. Okay po. Next question. Ang dito sa English, King James, can save the soul. So ang tanong ko ngayon ba dino, di ba yung soul yun yung spiritual part ng tao, hindi yung katawan o body na material? Yes or no? Sagot. Ano? No, by context kasi, pag sinabing living soul, combination niya ng flesh at saka soul. Flesh ang tinutukoy. Kaya kung titingnan din po natin sa 2 Corinthians chapter 5 verses 1 to 5, yung spirit kasi tinutukoy din, pero flesh ang tinutukoy. No, nagkakaroon po ng interchange. Next question. Next question, saan yung sabi mo living soul na kasama yung katawan nun para sa sinubat sa barista? Saan yung talata? Na yung tulad soul, na lamang, body yun. Sige, saan? Sige, anong talata yun? Ang tinutukoy doon sa Genesis po, yung kay Adam, yun tinawag po yung na living soul, bro. Kaya sometimes ang Bible nagkakaroon po ito ng interchange, tinutukoy yung espiritu, yung kaluluwa, nagkakaroon ng palitan, pero yung tinutukoy yung katawan. Ayan po yung sagot. Sige, yung 2 Corinto 5 mo, sinabi mo kanina, yung tinalata mo, meron ba doon mababasa na living soul o sinasabi doon espiritu? Saan sa dalawa? Sige. Saglit lang ha. 2 Corinthians chapter 5, 1 to 5, no? Tingnan natin ha. Sige. 1 to 5. Okay, sabi po dito, no? 2 Corinthians chapter 5, 1 to 5. First Corinthians, bro Alvin. Ayan, 1 Corinthians chapter 5, 1 to 5. Okay, dito pala. Saglit lang. To deliver such as one unto Satan for destruction of the flesh, that the spirit may be saved into the day of the Lord Jesus. So sometimes yung spirit, sige. Next question na daw, sabi ng moderator. So ang tanong ko sa iyo, hindi pala 2 Corinto, sa nasabi mo, unang Corinto pala ngayon 5. So unang Corinto 5, aminin mo na ngayon ba dino, wala palang living soul dyan, spirito pala? No, meron po. Pag sinabi kasing living soul, no, nandun yung laman, nandun yung kaluluwa, nandun yung espiritu. Sometimes sa term na ginagamit, tulad ng sinasabi ko sa iyo, yung soul, nagpapalitan ng espiritu. Yung flesh, sometimes ginagamit spirit, sometimes ginagamit ang soul. Kaya meron pong mga definition yan kung titingnan mo sa Greek. Sige po. Sunod na tanong, based sa premise ko sa unang Korinto sa talatang 3, sapagkat bagamat wala sa harapan ninyo sa katawan, physical katawan, ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa espiritu. So iba palang espiritu at katawan dito, Brad Dino. Yes or no? Iba pala yung spiritual part na hindi nakikita, wala doon sa presensya ng mga iglesia, kundi yung katawan, iba din sa espiritu. Yes or no? No po, mali po ang iyong pagkaunawa. Sabi ni po, bilang spiritual, tinutukoy kasi spiritual at carnal. Kasi yung mga mananampalataya dito sa Corinto, carnal ito, sabi ni Pablo, ako ay spiritual na, parang hinahatulan ko kayo ayon sa katwiran ng Diyos. Hindi po naman hahatol ang espiritu mo eh. Kaya mali po mali po interpretasyon niyo. Sunod na tanong. Next question. Time. Naubos ang oras. Yes. Mabilis sige. Thank you, Brother Arvin. Okay. Medyo naubos tayo kanina, no? Doon sa, kanina? Sa ibang yung sa rules. Pero yung rules ko yun na naka-post naman yun. So, mga viewers at Brother Alvin sa ating mga kasama dito na pasensya nga kung nagkaroon ka ng konting technicalities. So, huwag po kayo magalala mga viewers, no? Hindi namin po mamaya yung
yung roles kanina, doon kami napag-usapan. So, hindi naman kami mag-aaway dito ng Brother Alvin. Yes, yes. Yun, hindi lang nagkaintindihan sa rules. Okay, no? Pero so far, continue pa naman yung debate natin, no? So, Brother Dino, ready ka na ba, bro, para sa yung rebuttal presentation? Hindi, ako pa muna dito kasi ako magtatanong. Baliktad, no? Siya yung Baliktad. ano, si Brad Alvin, no? Sorry. Ako magre-rebata. Ganun pala. Kasi ako nagtatanong. Okay. Oh. Naduling na ako. Sige, salamat sa paalala. Si ano brother. Okay, sige, Brad. Okay. So, Okay, maraming salamat, Brad Sammy. At Brad Dino, dito ako ngayon sa last and second rebuttal stand ko. So, nagtaltalan kami ni Brad Dino sa Biblia, mga letra po letra. Dito kami naghabulan. Tapos nahuli ko siya dito na palaging sinasabi ni Bernardino, o tutol ako dyan, Brad Alvin, sa mga tagapagligtas, Savior sa King James Bible, Obadiah 1:21. Kaya nga natatawa ko, pinabayaan ko lang siya sa sagot. Basta tutol siya, maliwanag dyan, naka-video yan. Muntakin nyo mga kapatid kong mga katoliko at hindi katoliko. Tutol pala si Dino Diaz sa Baptist sa mga letra po letra sa Biblia. O kasi ang punto ko doon sa Obadiah 1:21, tinatulan na maraming tagapagligtas, plural. Meron pala sa Biblia, sabi na pala sa kanya na lang yun. Pero kaya nga nag-object ako kanina sa moderator kasi paano mo pala si moderator na nakaangkla itong question ko sa Biblia, letra po letra. Pala siya yun kung wala akong inangklahan dito na basis. Meron hindi lang alam ni Dino. So ngayon, binasa ko, Obadiah 1:21. Savior shall come up on the Mount of Zion. Sa Tagalog, basahin ko, King James Tagalog, no? Paborito din ng Baptist at Katoliko. Obadiah 1:21. At ang mga tagapagligtas ay magsisampa sa bundok na Sion. Ibig sabihin sa langit na to, mga santo o pangatulan ng bundok ng Esau. At ang kariyan ay magiging sa Panginoon. Last verse ito sa Obadiah This refers to the judgment day, Obadiah 1:21. Tapos sabi ni Bardino, tutol ako dyan, wala daw pagliligtas sa kaluluwa. Hindi naman ang punto doon pagliligtas sa kaluluwa, kundi yun lang tagapagligtas na tutol ka sa maraming tagapagligtas kasi para sa iyo, Diyos lang tagapagligtas talaga, absolutely. Wala na yung kasama mga santo, banal sa langit, tulad ng ginagawa ng Katoliko. So ikaw pala kontra Dino, hindi lang sa Katoliko, naturo pati sa Biblia. Ang Katoliko, batay pala sa Biblia, letra po letra, Obadiah 1:21. Ngayon, dito naman tayo sa Epistola Catholica at Sancti Jacobi Apostoli, the Catholic Epistle of St. James the Apostle. Kasi tutol si Badido, na kaibigan ng Pinabaptist, na kaligtasan ng kaluluwa. Tutol ko dyan, Badalbing, na maraming tagapagligtas kasi dapat kaligtasan ng kaluluwa. Walang sinabi dyan, Badalbing. O kaya pinaloob ko, Santiago 5:19-20. Nabasa ko dito sa premise, Mr. Moderator, na tagapagligtas talaga ng kaluluwa. Lakad na ay magliligtas ang isang kaluluwa sa kamatayan. Spiritual death to kasi kaluluwa to Wala namang sinabing katawan to. Sa Baptist at Katoliko, pareha tayo ng theology about the body and soul. Ang soul, spiritual part yun, hindi makikita. Badino, alam mo yan. Kung tunay ka na Baptist. At Katoliko din, ganun din ang aral, pareha tayo. Tapos yung katawan, iba yun sa kaluluwa. Kaluluwa, iba yun sa katawan. Kasi ang katawan, yun ang material part of the person. Sabi mo, material ang iligtas. Yung katawan, hindi katawan, kaluluwa, letra po letra. Kaya nga, sagot mo, sa tanong ko dito sa letra po letra, Santiago 5:19-20, na Catholic Epistle of St. James Apostle, sabi mo, tutol ako, Brother Alvin, kasi yung kaluluwa dyan, physical naman yan. Letra po letra sa kantang, tinutulan mo ulit. Ikaw pala kontra sa Biblia, Badino. Nagtatalan tayo, habulan tayo. Saan ba, Badino, na yung kaluluwa dyan, sabi mo living soul, referido yan sa katawan. Meron ba, Dalvin, 2 Corintios 5:1-4-5. Pagtanong ko, wala pala sa 2 Corintios, sabi, nagkamali ako, Brother Dalvin, at guided pala ako by the Holy Spirit, 1 Corintios 5 pala. Sinundan ko yung 1 Corintios 5 kasi nagkamali ka sa 2 Corintios 5 mali pala yung na-quote mo. Dito tayo nga sa 1 Corintios 5, may living soul dito na yun yung katawan, hindi yung
spiritual part na soul, na yun talaga ang theology ng body and soul sa Baptist at Katoliko. Pagbasa ko sa unang Korinto 5:3, iba man ang espiritu sa katawan. So ngayon, pumunta ka sa Genesis 2:7 na living soul, wala namang nagsasabi dito sa San Pablo na ito i-refer mo living soul, yung katawan. Iba ang katawan at kaluluwa dito, 5. Upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawasak ng kanyang katawan, ng kanyang laman. Ito yung physical part, yung sinasabi mo mawawasak. Upang ang espiritu, ito yung spiritual part na hindi nakikita, ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Ang katawan mamamatay, pero ang espiritu maligtas. So iba yung espiritu na spiritual, yun yung ng kaluluwa sa Santiago 5:19 na ililigtas ng mga banal, matulungan sa pag by truth prayers, no? Tapos intercession, unang Korinto 5:1 at 5, 2 Korinto 5, talata mo rin yan, pero dito yan kumakampi sa Katoliko, intercession, pagtulong sa mga banal. So iba yung spiritual soul na invisible, hindi makikita, iba yung katawan, hindi yung living soul na spirit, ginawa mong katawan. Ikaw pala may kontra dito, Badino. I-living soul mo, yun ang katawan, kontra mo sa espiritu, ginawa mong living soul dito. Nawala dito sa talata mo, nagkamali ka. You are not guided by the Holy Spirit ngayon kasi 2 Korinto 5 na slip of the tongue ka, tapos pag binasa mo, wala man dito ba dalwin? 1 Korinto 5 pala. So, ayan, Rodino, di ka talaga tutulungan ng Diyos pag ganun kasi kinukontra mo kasi yung salita kanina. Nag-umpisa ka kasi ng pagkontra sa letra po letra sa Biblia. Si Badalbi dito maliwanag sa video, hindi ako kumontra dito sa Biblia, wala kong kinontra. Kaya nga ako pinaratangan mo na, nang nagtanong ko sa Badalwin, yung one God, Trinity ba yun? Sabi mo, yes. Wala akong sinabi ng Trinity, yes. Nakabidyo yan eh. Sabi ko, hindi yung buong Trinity kasi ang Father, hindi naging tao, hindi namatay. Ang Holy Spirit, palang sa Baptist, pareha tayong Katoliko, Trinitarian, hindi rin naging tao, hindi din namatay. Yun lang ang God the Son, divine person, the second divine person of the Holy Trinity. Yun yung 1 Timothy 3:16. Yun yung 1 Peter 3:18-19 na namatay sa kanyang katauhan sa tao. Pero ang kanyang kaluluwa, kanyang spirito, pagka-Diyos, buhay pa rin. Walang kontra yan. Kasi din ang katotohanan sabi, pinagkontra mo eh. Hindi katuloy ko pinagkontra mo kung ang Biblia. Mantakin mo ang katawan na namatay ni Kristo, siya yun. Pero buhay din siya sa kanyang espiritu. Siya din yun. Kinontra mo eh. Parang sinabi mo, para kang ateo, Mr. Moderator, tama naman yung salita ko, hindi naman yun pagmumura, hindi naman yun gago, talantado, buang, hindi naman. Ateo is a valid term. Para kang ateo na kinontra mo nga ang Biblia. Kasi katotohanan sa Biblia, ang Diyos naging tao, John 1:1, kama 14, kama 18. Tanggap yan ng Baptist kasi I have incarnation, hypostatic yun. Tapos namatay kanyang katawang tao. Siya yung namatay, pero katawang tao. To his human nature, humanity. Pero buhay siya sa kanyang divinity, divine nature. Hindi yun kontra sa Baptist, sa theology, hindi yun kontra sa Katoliko. Pero ikaw nang sabi mo kontra, hindi ka na pala Baptist. Okay, kinuntra mo yung talata sa Biblia eh. Kaya ang punto ko dyan, Brad Dino, kung naintindihan mo yung talakay natin, para kang stand ng ateo na pinagkontra mo na puro naman yung katotohanan. Na si Kristo namatay talaga sa kanyang laman. Tapos kinontra mo na si Kristo buhay din sa kanyang pagka-Diyos sa Espiritu. Sinabi ba ng Katoliko at ng Baptista, ang Espiritu ni Kristo, yun din ang katawan ni Kristo, ang katawan ni Kristong tao, yun din ang Espiritu ni Kristo bilang Diyos. Wala naman eh. Pero dalawang nature siya, pero siya din yung divine person. Sino magmayari ng katawan na namatay si Kristo naman? Hindi mo yan naintindihan. Huwag kang accuse sa akin, Exodus 20:16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kasi kung ipipilit mo sa akin yung pagsisinungaling mo sa sagot ko, masisira din ang Trinitarian ng Baptist. Parang naglulukuhan tayo sa sarili natin. Puro tayo Trinitarian eh. We should be honest enough, no? So dito, napakaliwanag na ikaw pala kontra-kontra. Dito pala sa Biblia, mga banal, mga tagapagligtas, saviors, King James Version, Infallible Bible ninyo. Obadiah 1:21, letra por letra, tinutulan mo. Makapagligtas ng kaluluwa, tinutulan mo rin.
Epistola Katolika at Sancti Jacobi Apostoli, Catholic Epistle of St. James the Apostle, Santiago 5:19-20, pagliligtas din pala sa kaluluwa, tinutulan mo pa rin. Tapos yung kaluluwa, physical body para sa'yo, nagkamali ka, hindi guided by the Spirit, 2 Corinto 5:1-5. Nagkamali ka, pagbasa mo, wala pala sa 2 Corinto doon ang spiritual soul, tapos sabi mo, living soul, nandito pala sa 1 Corinto 5, akala mo nandito. Pagbasa dito, iba palang katawan, iba palang spirito, at tapos walang sinabi si Pablo na living soul. Kaya tumakbo ka na naman sa Genesis. Ano ba talaga dino? Dito, klaro na ang spirito maliligtas. So, iba yung katawan na malalaglag kay Satanas. So, iba yung nakikita na katawan, material body, iba yung spiritual soul, na living soul. Yun ang hindi namamatay, yun ang maliligtas, hindi yun malalaglag kay Satanas. Unang Korinto 5, 1, 2, 5. So, nagkamali-mali ka nga dito ba din? Kinontra mo Biblia. So, pero po, do justice naman fairness to the Baptist Church. Hindi naman hindi yan ng Baptist Church. Alam ko yun, kung ma-review to nila magkasamang mga Baptist, sila ni Rian Fuentes, sasabihin, Bradino, hindi naman aral namin yan. Nag-invento ka lang gawa-gawa mo eh. Hindi yan sa Baptist theology. Kaya sabi ko sa hindi ka na Baptist, stand mo dito para lang your zeal to attack the Catholic Church na nagkakontra, ikinontra mong Biblia. Hindi ka na Baptist ngayon, Bradino. Ateo ka na. At least that is biblical term, pati anti-Kristo din kasi anti-salita ng Diyos ka sa Biblia. Anti-Kristo sa unang Juan 2, 18-19, lumabas ka kasi sa Katoliko lumabas ka sa amin, tapos lumabas ka na, ito yung mga tikso sa dating na araw, sa huling araw, huling araw na ngayon, 2023, lumabas ka sa pagkakatoliko, kinuntra mo ng Biblia, kinuntra mo ng Katoliko, nagtaltalan sa talata, nasudon ngayon, hindi mo na ito makakaila sa cross-examine, nahuli kita. Nahuli talaga kita kasi sabi mo, living soul. Kasi magbasa ko ng Korinto 5:1-5, wala namang living soul dito. Espiritu, iba sa katawan, ang katawan, iba sa espiritu. Kaya bagsak ka talaga, Bradino. Time. Okay, maraming salamat, Brother Alvin Tamundok, sa yung rebuttal presentation, at ngayon naman po tayo pagdadakop sa ating second cross-examination ng negative side ay ng affirmative. Okay? So, Brother Dino, ready ka na ba, Brother Dino? Yes. Okay, sige bro, mag-start na. Tanggap mo ba? Sige. Kasi ginamit ko tong reference mo kanina na hindi mo ito nagalaw. So tanggap mo ba na si Kristo lamang ang ulo ng iglesia ayon sa Biblia? Yes or no? Yes, tanggap mo. Colossus 1:18, maraming talata, Efeso 5:23. Pero ang hindi mo natanggap na tinanggap ko, unang Korinto 2:77, Christ's body of the church is one of you, is individual part of it. Yung isa't isa sa Efeso 5:21-22, individual, letra por letra, the Bible, unang Korinto 2:77. Kaya talo ka rito, Badino, na individual pala talaga, sabi mo wala. Next question. Okay. Next question. Sabi mo ay yes. Tama ba ang nobina sa Memayahon Apostol, Senior San Pedro? Tama ba itong nobina ninyo na sinasabi si Pedro ang ulo ng buong iglesia? Tama ho ba itong aral ng Katolikong ito or mali? Yes, tama. Kasi base din ito na Biblia ng Protestante o ng Pedro 5:1. I make this appeal as a spiritual leader. So, spiritual leader din pala si Pedro sa iglesia. 1 Peter 5:1, dito, Protestante hindi Katoliko, God's Word Translation Holy Bible, letra por letra, spiritual leader, bantakin mo. Kaya tamang Katoliko, base sa Protestante ng salin, ikaw ang mali, kaya hindi mo alam ang Biblia. Wala kang talata dyan. Matthew 16:18-19, unang Pedro 5:1. Next question. Dahil sabi mo, si Kristo lamang ang ulo ng iglesia, at sabi mo, yes, ulo din si Pedro ng iglesia. So tanggap mo na ngayon na dalawa ang ulo ng iglesia ninyo, yes or no? No, kasi ang sinabi ko kanina sa Colossus 1:18, hindi lang si Kristo ang ulo. Pero ang sa talata sabi, ulo si Kristo kasi ang si Pedro ginawa din ng ulo kasi si Kristo bumalik sa langit.
So ang ginawa ng spiritual leader, dito binasa ko sa talata, ikaw walang talata, si Pedro, spiritual leader, sa ano bang leader siya na spiritual leader siya sa iglesia? Unang Pedro 5:1. Sige. Hindi makakontra yun, ikaw ang kumontra nun. Next question. Sa additional muna tayo, Brad Alvin, pupunta, no? Si Kristo, sabi mo, siyang ulo. Si Pedro ang ulo. Si Kristo plus si Pedro ang ulo, no? Si Kristo ang ulo plus si Pedro ang ulo. Ilan yun? Isa o dalawa? Magkaiba yung pagkaulo. Objection, Kung bilangin ko moderator. magkaiba, dalawa. Hindi pa ko Objection. tapos. Okay. Hindi pa ko Categorical, tapos bro. Nagbigay nga ako ng Objection mo numero naman. Okay. Hindi, bro. Huwag ka Hindi, iba sagat mo. may rules tayo dito na patapusin mo na ang sagot bago mag-objection. Oo, Brad Sammy. Objection. Okay. Yun yung rules natin. May rules tayo Hindi pa. patapusin. Bro, Dino, Saglit lang, bro. Ano? yun yung rules natin kanina, bro. Kaya kanina habang nag-object si Brother Alvin, di ba, pinatuloy mo muna. Pinatuloy Sige. muna. So, Sige, bro. Sorry. patuloy muna natin si Brother Alvin tapos siya ka mag-object. Okay. Sige, Brother Alvin, ano yung sagot mo, bro? Oo. Ang sagot ko, yes, magkaibang ulo yun. Kung gusto mong bilangin, kasabi mo, bilangin natin ba, Dalvin? O bilangin natin, ang pagkaulo ni Kristo sa buong katawan bilang perfect head na nandoon na yun ngayon sa langit, hindi dito sa lupa, one siya. Yun yung unong Korinto 11:1. Yung ulo ni Pedro, mga apostol, mga ulo din dito sa unang Pedro 5:1, spiritual leader, 2 na yun. Pero pag iba yung klase pagkaulo, visible head. Okay. O ngayon, ang lalaki, ulo din sa babae. Ang babae, pinaulunan din ng lalaki. Next question. Next. So mag-object muna ako, moderator, kasi papipiliin ko muna siya. Okay. Nakuha ko. Kasi malinaw yung tanong ko kasi isa or dalawa. So doon mamili lang talaga. Or kung hindi niya po masagot, next question po Brother siya. Alvin, Isa Counter or objection, dalawa? moderator. Okay, counter objection si bro. Counter objection. Kaya nga, moderator, nagreklamo ako, moderator, napatapusin niya ako kasi nagbigay naman ako ng numero. Okay, Baging honest tayo dito. Honest naman ako, moderator, binilang ko naman dalawa, pero magkaiba na paging head. Yes po, wait. Kasi nasa rules yun kasi Wait lang. categorical Wait lang eh. po, moderator's time. Categorical nga, dalawa eh. Wait lang po, moderator's time. Saglit lang, bro. Nasa rules po natin, pag categorical po, unahin mo na po kung yes or no, meron ba o wala. Mm. No? Unahin mo na po yun bago po magpaliwanag. Nasa rules po natin yan, rule number 1. Okay? Sumagot na nga ako, moderator. Dalawa nga. Saglit na ulit eh. I-refresh ko na lang siguro tanong, bro. Sige. Okay lang ba? Okay lang request ba? mo tanong. Sige. Okay. Patuloy. Sige. Yung gusto ko marinig, bro Alvin, no? Sige. May question yung categorical isa or dalawa, no? So dahil Okay. sabi mo kanina, no, yung si Kristo ay ulo din at si Pedro ay ulo din. Pero sabi mo si Kristo ang ulo lamang. So sa makatuwid, ang tanong ko sa iyo, sa additional tayo, ulo ni Kristo plus ulo ni Pedro, isa yon o dalawa? Sagot, dalawa, kasing pagkaulo ni Kristo, number 1 sa langit. Pagkaulo ni Pedro na visible head dito, ng Pedro 5:1, dito sa lupa. So dalawa nga talaga, kasi kung putol ang ulo mo, walang Kristo, walang Pedro, wala kang Pedro dito sa lupa, walang visible head, pinutulan mo 1 Peter 5:1, isang ulo mo lang talaga sa langit, sa Kristo. So magkamali ka pa din, ikaw nagkakunta-kunta sa Biblia, tamang Katoliko. May visible head o ng Pedro 5:1. Very So clear. So dahil sabi mo ay ulo si Pedro at dalawa yung ulo, so tanggap mo na ngayon, bro, for confirmatory, categorical, no? So tanggap mo na ngayon na dalawa ang ulo niyo sa iglesia. Yes or no? Categorical. Yes, kaya nga binilang ko nga ang unang ulo si Kristo sa langit. Ay kapangalawang ulo, 1 Peter 5:1, spiritual head leader dito sa lupa, nakikita na pangulo si Pedro. So iba yung klase ng pagkaulo nila, pero puro sila ulo. Kung bilangin natin, dalawa nga, tatlo pa nga eh. Kasi yung asawang lalaki, ulo ng babae na asawa, unang Korinto 11:1-2.
So maraming klaseng ulo. Ikaw walang ulo na si Pedro eh. Kaya kontra mo sa Biblia. Next question. Para kang ateo, kinontra mo Okay. Biblia. Question. So ayan, next question natin dahil may dalawa kayong ulo. So thank you bro, Alvin sa sagot niyo. So dito naman ako bro. So tanggap mo na dito sa aklat po ninyo, tingnan ko muna ito ha. Ginamit ko kasi ito kanina. Sa nobina kay Intra Señora de Salvacion, sinabi dito na siya po ang reyna ng langit. Tanggap mo ba yan na tama yan bro? Yes or no? Yes. Yes. Kasi si Kristo ang kanyang anak, hari. So ang nanay ng hari, Reyna. Revelations 12:1-6, may corona siya 12 bituin. So Reyna talaga. Ano ba yan? Hindi naman yan, walang iba, Reyna eh. Kasi nanay nanganak kay Kristo. Revelations 12:1-6. So may talatang Katoliko, kinontra mo lahat. So parang ateo ka, kinontra mo Biblia, kinontra mo Katoliko, kinontra mo Next Pabaptist. question. Last 2 minutes and 29 Sige. Sige. So dito naman sa Intra Señora de Salvacion sa page 6 bro, sa screen kanina, Yes. no, na binigay ko kay bro So sabi dito, ikaw ang hari nga babae. So tanggap mo na si Maria ay hari din po. Tanggap mo ba ito na tama itong aral ng Katoliko? Yes or no? Yes, kasi tama din yan kasi ang pagkarayna niya sa kaharian ng hari din. Kaya nga sabi nga diyan ni Herodes sa Marcos 6:13 na half of the kingdom is the queen. So in that sense, hari din siya sa kalahati ng kaharian. Pero sa kanyang sarili as babae, reyna siya. Puro biblical yan, kinontra mo. Next question. Puro biblical term yan, So kinontra mo. sabi mo doon ay kaharian siya no doon sa binanggit mo kayo na. So dito hari nga babae sa langit. So tanggap mo ba na siya ay hari sa babae sa langit? Yes or no? Yes, kasi ang hari, ibig sabihin, ang reyna, ibig sabihin, dominion yan. So Marcos 6:23, sabi niya, I will give you half of my kingdom. And hindi naman nagreklamo si Salome na Haring Herodes, dapat queen of the kingdom. Kingdom sinabi mo, kalahati ng kingdom, dapat queenship of the kingdom. Tama yan, puro biblical yan sa Katoliko. Tinutulan mo. So, parang lumabas, ateo ka, hindi ka baptist. Kasi sabi mo, I will give you the half of the kingdom. So sino magbibigay doon na pagkahari niya sa langit? Ang Diyos o yung tao na yan na sinasabi mo? Ang Diyos o yung tao na yan? Ang Diyos kung kay Santa Maria, ang tao, si Herodes kung si Salome. Pero ang pinag-usapan natin, ang Birhen sa Konsolasyon, si Mama Mary yun. Sa Revelations 12:1-6, may corona siya 12 tribes of Israel. So kaya nga, kalahati ng kaharian ni Kristo sa Reyna. So parang hari din siya kasi kalahati ng kaharian, half of the kingdom. King and queen din siya. Puro sa Biblia yan. Kinontra mo. Labas, ateo ka. Hindi ka baptist, hindi ka So Kristiyano. tanggap mo ba na si Maria ay reyna at si Maria din po ay hari ayon sa aral ng Katoliko? Tanggap mo ba yun? Yes or no? Yes, kasi ang aral sa Katoliko, yes, biblical yan. Kalahati ng kaharian kay sa babae sa reyna. So hari din siya sa kalahati ng kaharian. Reyna din siya sa kanyang gender bilang babae na sa Biblia din reyna, Letra Polita, Psalms 45, Revelations 12. Kinontra mo kaya lumabas ngayon ateo ka, hindi ka baptist, hindi ka Kristiyano. Kinontra mo ang Biblia, ang Katoliko sumunod sa Biblia. Time na po. Time na po. Sige. Oras. Okay. Maraming salamat, Brother Alvin, sa iyong pagsasagot. Sige. Maraming salamat, Brother Dino, sa iyong pagpapahayag ng mga katanungan. At ngayon po, tayo patuloy lang po sa ating conclusion sa pagkakaroon ng mga katanungan ng So, ang basic rules natin na follow, no? So, papayagan ng affirmative na unahin ang negative. So, Yes po. okay lang. Okay, sige, Brother Alvin. So, yun nga yung rules natin. So, pambayag yung affirmative. Ito ang mga negative na una. So, bro, meron pong 5 minutes. Sige. Start ako pag Okay. So maraming salamat moderator at sa ating kaibigan ngayon na sa Baptist, si Badino Diaz, malumanay naman exchange namin, no? Wala naman itong sigawan, wala sapawan. So parang yung ginawa namin kagabi ni Brad Gerald, pero sana
yung moderator si Balsami, hindi na nakamute ngayon. Marinig din natin yung salita ni Balsami na hindi nakamute. Sa unang Korinto 11:2, kaya nga dito, hindi mo naintindihan, Brad, yung tinanggap to lahat ng Katoliko, walang kontra kasi salita ito ng Diyos sa Biblia, letra po letra, sinunod ng Katoliko. Napakaliwanag dito. Dapat ibig ko na inyong maalaman, sabi ni San Pablo Apostol, ng Korinto 11:3, na ang ulo ng bawat lalaki si Kristo. So, isa na yan, si Kristo. Hindi pa sinama ang Diyos dito eh. Isa na, bilangin natin. At ang ulo ng babae at ang lalaki, dalawa na. Oh. At ang ulo ni Kristo ay ang Diyos, tatlo na. Ibig sabihin, kontra-kontra ba? Hindi kontra-kontra kasi letra po letra sa Biblia, pangulo si Pedro. Visible head, 1 Peter 5:1, dito binasa ko. Protestant Bible, hindi mo matutulan to, hindi to Katoliko, hindi to bias. So lalabas din mo, kinunto mo, hindi ka nga Baptist at Kristiyano dito eh. Nagtaka nga ako, hindi ang Katoliko kinuntra mo dito, pinalaban mong aral namin, Biblia na eh. Tapos tutol ka ng tutol. Tapos dito kinuntra mo. Bilangan tayo dito, tatlo nga dito eh, sobrang anang dalawa. Kung si Kristo na si Pedro, siyempre dalawa talaga lalakas kung bilangin natin. Kaya nga, invisible head sa langit. Nandun naman talaga sa langit. Sa Baptist eh. Nakikita niyo ba si Kristo na Pangulong niyo dito na makita sa lupa? Wala eh. That is the sanity, magsabihin mo. Kaya nga, meron din kayong Pangulo sa Baptist, mga pastor at ministro, na makita niyo representing Christ Heaven. Kung bilangin natin, ulo din yung pastor eh. Marami nga talaga. Pero kontra ba yun? Sabi mo kontra. Hindi yung kontra sa Biblia. Ikaw lang nagpakahulog na kontra yun. Sa Biblia, hindi kontra. Kaya nga sinunod ng Katoliko. Sinunod din ng Baptist. Ikaw lang nagre-reklamo. Ikaw pala kontra sa Biblia. Hindi lang sa Katoliko, hindi lang sa Baptist. Lalabas na talaga. Tama yung sabi ko kanina, Mr. Moderator Bansami, hindi kasi ito mura. Pag sinabi kong ateo, tama kasi yun ang assessment ko sa panindigan niya, mantakin mo moderator. Kinontra niya ang Biblia. Ang Baptist, hindi kontra sa Biblia, kaya may visible head sila mga pastor. O ang head pastor ng Baptist sa Manila. Di ba, visible head yan? Pagtanungin mo, pastor, ikaw visible head. Sinong head mo? Sabihin ng pastor. Siyempre naman ba din, si Kristo natin sa langit, Baptist tayo eh. O ilan na kayo ngayon pastor na ulo ng iglesia sa Baptist? Dalawa. Kung kami, bilangin mo dalawa. Magkakontra ba kayo, pastor? Hindi naman magkakontra. Ikaw lang. Lalabas ka sa Baptist. Pastor, minister, lalabas ako dito kasi kontra ako. Dalawa na kayo pala eh. Hindi naman magkakontra ba din? Anong ipilit na kontra? Ikaw lang. Lumawan, ipipilit mo yan. Lalabas. Ateo ka talaga. Naniwala ka naman pala sa Biblia. So dapat aminin mo, ngayon pagkatulog mo ngayong gabi, sasabihin ng Panginoon, nagkamali ko. No, sa paratan ko sa Katoliko, kay Badalvin, kinuntra ko na tuloy itong Biblia. Na-stand naman pala ito ng Iglesia Baptista. The Church of the Baptist. Stand to eh. Ibinilang natin ito, tatlo Diyos, ulo ni Kristo. O una, si Kristo, ulo ng lalaki, dalawa na. Lalaki, ulo ng babae, tatlo na. Ito lang, babae ang nanay, ulo din ng mga anak, di apat na. Kontra ba yun? Hindi kontra. Kaya ako nagtaka sa'yo, tama yung, hindi yung akusasyon na ateo ka. Talaga, saan mo ba? Hindi ka na talaga, hindi mo na mahal ang Biblia. Dapat tayong badino dito, magtaltalang tayo, ipalabas din natin dito sa showdown, sa debate na mahal natin ang Biblia. Ibig sabihin, totoo tayo na Kristiyano na mahal natin ang Biblia. Kahit naman hindi ka Katoliko, Baptista, hindi naman kita kinukundina, mapimperdo ka sigurado bilang Baptist. Pero at least man lang, showdown mo naman sa akin dito sa Katolik na Brother Alvin, mas mahal ko ang Biblia kaysa iyo. Yung pagmamahal mo sa Biblia kaya mga Katoliko, mas mahal namin. Pakita ko ngayon dito. Tutol ka eh. Obadiah 1:21. Maliwanag din sa Diyos, sabi mo, tutol ako Brother Alvin. Pag sa Santiago 5:19, tutol ako Badalvin, tagapagligtas ng kaluluwa. Kasi leading soul, pagpunta mo sa 2 Corinto 5, mali pala. Na slip of the tongue covered din, no? That is a sign that the Holy Spirit is not with you. Nandiyan sa video, ako, hindi ako nagkamali sa mga talata ko. Pinatatangan mo kong fallacy, pero actually ngayon, kung isoda natin dito, pati sa bodeto after the debate, may batayan ako. So, how can it be fallacy based on the rules na meron naman talaga kong batayan?
wala akong batayan sa follow-up question. Palasi nga talaga. Bala, nag-invento lang ko kaya palasi. Walang batayan. Wala falsehood lang. Wala, kanang ano lang. Camouflage lang. May talata nga ako eh. Yun lang sinunod ko. Ubadi ang nabento yung tinutulan mo. Hinatiyo ka ng Antichrist. Kasi yung Antichrist, tutol sa lahat ng Biblia. Mga Obadiah, mga Pedro, mga Corinto, lahat sa Biblia ay tinutulan na lahat ng ateo style eh. Time. Oh. Okay, maraming salamat, Brother Alvin, no?